Senate Resolution 627 and Senate Resolution 631. Before anything else, the chair apologizes for having at short notice rescheduled the hearing by a few minutes. An earlier schedule went way over time. Thank you to those who were here on time, and once again, I apologize. I'd like to acknowledge my fellow senators present here. Senator Aimee, the author of SR 627, and Senator Joel. And we look forward to our other colleagues joining us later in the hearing. Mga kasama, noong pong nakaraang Marso, nadinig natin ang salaysay ni Diana, ang kababayan natin na tinraffic sa Syria ng mga illegal recruiters, kasabwat ng mga tiwaling immigration officials. Nung nakaraang hearing, pinalabas din namin ang video ng 3 nating mga kababayan na na-traffic sa Syria. At tinanong natin sa DFA ang kalagayan ng isang Marites Pantonal, ang Pilipinang pinakulong ng kanyang employer o amo matapos niyang hilingin na umuwi dahil namatay ang asawa niya. Masaya po akong ibalita na ang isa sa 3 nating kababayan, si Elias Alice, ay nakauwi na sa Pilipinas noong Mayo 1, araw pa ng manggagawa. At kasabay niya sa flight na yon si Marites. Mamaya ay madidinig natin sila. Ako po'y humahanga for the record kay Charge d'Affaires Vida Soraya. Ma'am, mabuhay po kayo. And to Secretary Locsin as well, thank you, sir. You have good people in the DFA. Kay Elias Carol at Elias Belen, sisikapin ko na kayo ay makauwi sa inyong pamilya. Kung hindi man ngayon ay naway sa lalong madaling panahon. Before I proceed further, I'd like to ask the committee secretary to identify the resource persons here. And then, let's hear first the opening remarks of Sen Joel, and then I shall ask COMSEC to acknowledge our resource persons. Sen Joel, you have the floor. Go ahead, Madam Chair. We can acknowledge them first. I don't mind. All right, Sen Joel. In that case, COMSEC, paki-acknowledge po yung ating mga resource persons. Madam Chair. Yes, good morning, everyone. Madam Chair. Oh, I'm sorry, COMSEC. Yes, Sen Aimee, please. Magpa-follow up lang ako kasi nung previous hearing, nagtanong ako ng listahan ng countries where Filipinos are trafficked the most. Pa-follow up lang ako kung natanggap ba ng komite yung listahan kasi wala pa sa akin eh. Tatanong sana ako dun eh. Salamat, Sen Aimee. COMSEC, have we received that data requested by Sen Aimee, the list of countries to which our kababayan are trafficked? Your Honor, the committee has not received any from that list. In that Thank you very much, case, Madam Chair. COMSEC, Follow up na lang po. yes, very well taken, Sen Aimee. Salamat. The chair repeats the request of Sen Aimee of the committee to the DFA to please furnish us a copy of that list of the countries to which Filipino women, Filipino nationals are trafficked. Thank you, Sen Aimee. COMSEC, please proceed to acknowledge our resource persons. Madam Chair, just to be makulit. Sorry, COMSEC. Yes, Sen Aimee. Who is supposed to give the list? The Interagency Council or the DFA? Sen Aimee, I would say it would be both the DFA and yes, Sen Aimee is right, as well the IACAT. So we make that request as well to the Department of Justice, which chairs the IACAT. Thank you, Sen The Aimee. reason po, Chair, dahil nabanggit nung nakarang hearing na dapat may targeted approach tayo dun sa worst offenders, ika nga. Paano naman tayo may targeted approach kapag wala naman tayong target at wala pang listahan? So makulit lang po ako. Apologies. Thank you. No apologies necessary, Sen Aimee, and the persistence is very well taken because Sen Aimee knows that in our committee report, in our findings and recommendations, indeed,
we may include those targeted responses to the listed countries. So salamat po, Sen. Amy. Comsec, please proceed to acknowledge our resource persons. Good morning, everyone. The committee would like to acknowledge the participation of the following resource person. We have from the Department of Justice, we have ASEC Nicolas Felix T. We have State Counsel Nancy Lozano. We have State Counsel Mary Grace Cantana. Then from IACAT, we have Wendell Bendonal, Mr. James Gregorio. Then from the Department of Foreign Affairs, we have Executive Director Eric Arribas, Director Dean Jason Ariola, Attorney Ana Iglesias, and Mr. Andre Bauzon. From the Charge d'Affaires Vida Zoraya Versosa from the Philippine Embassy in Damascus, we have Attorney Emeterio Dongalo Jr. from the NBI. From the Bureau of Immigration, we have Commissioner Jaime H. Morente. Still from the Bureau of Immigration, Mr. Alison Chong, Attorney Tristan Toriano, and Mr. Jeffrey Dale Ignacio, together with Attorney Angelica Sevilla. From the Philippine Overseas Employment Administration, we have Deputy Administrator Aristodes Ruano, and Director Francis Ron de Guzman. From the Department of Social Welfare and Development, we have Director Wilma Navianos and Ms. Gabrielle Fernandez. From the Blas F. Ople Felicity Center and Training Institute, we have Ms. Susana Toots Ople. Then from the Coalition Against Trafficking in Women Asia Pacific, we have Attorney Cristina Sevilla. And from the Center for Migrant Advocacy, we have Ms. Rodora Abano. We have Ms. Esther Naval, Ms. Marites Pantonal. From the Bureau of Immigration, we have Mark Darwin Florante Talha, Mr. John Michael Sichon Angeles, and Maria Nerissa Pineda Manalang. We also have Mr. Erwin Ortañez and Ms. Bien Guevara. From the Child Rights Network, we have Ms. Tony Flores. And then from the Member of Parliament of Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, we have Ms. Michelle Agata. That's all, Madam Chair. Thank you so much. Thank you, Comsec. Sen. Joel, would you like to deliver your opening remarks now? Just very You have the brief, floor. Madam Chair. Thank you so much. First of all, please allow me to thank you and congratulate uh, our chairperson of the Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality, Senator Risa Ontiveros, and our colleague from Ilocos Norte, of course, Senator Manang Aimee Marcos, for bringing to the fore this issue on human trafficking and exploitation, which only increased amid the COVID-19 pandemic. Nakakalungkot po, Madam Chair, na sa kasagsagan ng pandemya, business as usual lang ang mga traffickers na nambibiktima ng mga kababayan natin, lalo na po dun sa Middle East. Dun sa tanong kanina ni Sen. Aimee, I still remember distinctly, sa Middle East yung pinakamadami o pinakamataas ang konsentrasyon ng mga Pilipino at dun marami din pinakamadami ang trafficking, no? Kung totoo pong may mga kailangan pagtuunan ito ngayon ng pansin. We support, just want to put on record that we support the Senate resolution numbers 631 and 627 because they establish more rationales for our proposed Department of Overseas Filipinos or DOFIL, which we are deliberating in the Committee on Labor, whether it's Department or National Overseas Employment Authority as Sen. Aimee proposes. It will also help us craft much needed pieces of legislation to end human trafficking, which perpetuates forced labor and modern slavery, mostly of women and children. We found out in one of our hearings, and I would just like to share this to the body, that illegal recruitment leads to human trafficking. It disgusts me
that our track record chasing and bringing illegal recruiters to justice is very poor. In fact, out of the 295 cases against illegal recruiters endorsed for preliminary investigation for the past 5 years, only 25 led to a conviction. In fact, the past year, only two were convicted. So yung question talaga, bakit ganon, no? And Dole, I remember, informed us that most of the victims were willing victims kasi alam naman ng ating mga kababayan na illegal yung recruiter nila. Pero kinakagat pa rin nila dahil nga po kapit sa patalim talaga sila. Isa pang problema, marami po sa mga illegal recruiters ay wala naman daw po sa Pilipinas. So mukhang malaki po talaga, Madam Chair, yung problema natin sa third country recruitment. Yung where Filipino workers legally employed in a foreign country are recruited illegally to work in another foreign country. Dahil napakahirap nga po i-monitor ng gobyerno ang mga third country recruited workers, nalalaman na lang po natin sa mga embahada natin yung tungkol sa kanila kapag nasa alanganin o may mabigat na silang problema na kinakaharap. And siguro, Madam Chair, you would recall last Congress, if I remember, I think 2018, we both filed a resolution on social dumping, Madam Chair, and the plight of the reported 22 Filipino truck drivers in Padborg, Denmark. Ang kagandahang balita naman, we are pleased to know, nakita ko kanina ng kababayan ko dyan, si Toots Ople, that several OFW groups, some of them are represented in this public hearing today, together with International Organization for Migration, or IOM, came together and formed the Ethical Recruitment Consultative Group that seeks to incentivize the recruiters to engage in ethical business practices. So ipaubaya ko po sa kanila mamaya yung tungkol po dyan. Ang bottom line po talaga sa isyong ito, Madam Chair, ay ang pagkakaroon ng trabaho dito sa atin. At alam ko pong suntok sa buwan ito ngayon dahil record high yung ating unemployment rate sa Pilipinas, record high ang ating yung nare-repatriate na OFWs, at record high din po yung pagkapiga o contraction ng ating ekonomiya. So again, for these reasons, we are very meticulous in our proposed Department of Filipino Overseas, and we want to make sure that we are not missing anything, and we believe that in this hearing led by our colleague, our very hardworking colleague, Senator Risa, can give us more insights on how we can end the trafficking of Filipinos overseas and how we can integrate these insights into the proposal for a Department of Overseas Filipinos. Again, Madam Chair, maraming salamat at magandang umaga pong muli sa lahat. God bless. Maraming salamat din po, Sen Joel. Gaano man po ka-horrific mga kasama, yung mga kwento, na unang kwento ni na Diana, Carol, Belen at saka Alice, we've actually found an even more disgusting phenomenon. Bahagi ng business as usual na sinabi ni Sen Joel. Minors as young as 14 years old being trafficked to Syria. We've interviewed 3 women who were trafficked to Syria as young girls. As they are in the rural areas of Cotabato at the present time, where internet connection is not good, they are unable to join the hearing. Kilalanin po natin si Omayma, traffic noong 2008 sa edad na 16. Ako po'y nagpapasalamat sa Oxfam Philippines at sa Unifil Women para sa interview na ito. Panoorin po natin ang kanyang video.
high school. May pumunta po dito na isang lalaki na nakiusap sa akin na mag-apply papunta sa abroad po. Dati po nag-aaral ako sa high school. Hindi po ako nakapagtapos dahil po na-recruit po ako ng isang agent dito sa amin. Sabi po niya gusto ko daw pumunta sa abroad. Sabi ko, opo, nalingnan na po yung isip ko dahil sa pag-apply papunta sa abroad. Pero hindi po niya sinabi na sa Syria po ang aking destination po. Ang sabi lang po sa akin, mag-apply po papunta sa abroad. July 7 po, 2008. Pumunta po ako ng Maynila. Bali po na ang nangyari po doon sa bahay ng recruiter ko, kasi po minor de edad po ako nung pumunta ako ng Maynila na-recruit. 16 years old po kasi ako dati nung na-recruit ako ng agent. Na-raid po yung bahay ng recruiter ko po. Na-raid po ng mga po. Tapos na yung video. Yeah, I apologize for the first seconds na nawalan po ng audio, pero in large part po na rinig po natin yung salaysay ni Omaima. Meron po palang na-raid po sila, no? So mamaya pwede po nating itanong sa ating NBI resource person kung ano po yung nalalaman nila sa ganitong mga raids sa mga lugar na mga minor de edad po ang stop over bago sila padala sa ibang bansa. Ulitin ko lang po mga kaibigan, ayon sa salaysay ni Omaima, hindi niya totoong pangalan ang Omaima. Ito ay ang pangalan sa pekeng passport na pinagamit sa kanya na magkaiba ang edad sa tunay niyang edad. Nakasanayan na lang niyang gamitin ang pangalang Omaima. The committee has a copy of both the birth certificate of Omaima under a different name or her real name and her birth date of 15 December 1991. However, in her passport, her birth date is registered as 10th December 1981. She arrived back in the Philippines in December 2020. Susunod po ay pakinggan natin ang kwento ni Alea natin. Wait lang po. Wait lang po, saglit lang po. Wait lang po, may problema ako. Okay. Apologies, dear colleagues, we're having a bit of a technical problem sa pakita ng video ni Alea naman. Eto po. Wait lang. May problem. Portia, pwede patulong? Right, we're just getting some Hindi ko technical assistance para mapanood natin yung maikling kwento ni Alea. Habang iniintay po natin ma-play yung video ni Alea, for the record, her birthday on her birth certificate is August 30, 1992. But on her travel document, her birthday is February 10, 1984. And we have a copy of these documents. She arrived here in Manila on November 7, 2020. Eto na po.
Eto na po. Habang iniintay po nating maayos yung technical, it's worth noting na pareho sa kaso ni Omaima at saka ni Alea, kumpara sa kanilang birth certificates, pinalabas sa kanilang travel documents na they were both born a decade earlier than they really were, para pagmukhang a decade older sila than they were noong pinadala sila sa Syria. Para hindi makitang menor de edad pa sila, pinagmukhang adults na sila at that time. Eto na po. Ang gagawin na lang po natin, mga kaibigan, since we're still having technical problems with the video, i-play ko na lang po yung at least yung audio noon para marinig po ninyo yung boses ni Alea dito po sa aking audio. So we'll do that na. So ito po si Alea na menor de edad ding nakarating ng Syria noong 2008 din. Sorry, I made a mistake. Muting. Nag-unmute na po ako, dear colleagues, para marinig nyo yung boses ni Alea. I'm sorry, nag-feedback. Ay pagtagal po. Palagi niya ako ginagawa. Sa lahat po, assalamualaikum. Una sa lahat po, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pumunta ako ng ibang bansa, ang puntaan ko po ay Syria. Ay una po ay mabait yung amo. Sa pagtagal ko po sa kanila po, 11 years po akong tumagal sa amo. Ang una po ay mabait sila sa akin. Ay pagtagal po ay nagbubog po ako ng amo. Palagi niya po pinapagalitan at bawal po ang cellphone. Hindi niya po pinagamit ang cellphone. At the cellphone po ako ng 2007. At naabutan po ako ng gera po sa Syria. Umalis yung amo ko po ng nagkagera po. Ang sinabi niya sa akin ay susunod na lang ako. Pero ang ginawa ng amo ko ay nagsinungaling sa akin. Hindi niya ako pinasunod at nawala yung passport. Kaya nagtagal ako sa Syria. Ang palaging sinasabi ng amo ko ay walang sasakyan kasi may gera. At palagi akong naghihingi na sa kanya ng para padala ng perang kulang po ay sinasabi niya ay mahirap magpadala ng pera. Yung pala ay totoo, hindi niya ako binibigyan. Palagi nagsisinungaling ang amo sa akin. At ako'y iniwan ay nagkasakit po. Saka ko nang lalaman yung sakit ko po, nandun po ako sa embassy. Kasi pumunta po ako ng embassy. Kasi naghingi po ng tulungan magulang po. Natulungan po ako. Alright, I apologize na yung audio lang ang naiparinig namin, but
I belatedly received an advice here about how to show the full video. Susubukan po natin gawin yan during this hearing. Basta po worth noting na nga na yung birthday ni Alea sa birth certificate niya is 1992, pero sa travel document niya, her birthday was changed to 1984. And we have a copy of those documents. Nakarating po siya ulit dito sa Manila noong November 7, 2020. Ngunit kung inaakala po natin, no, dear colleagues, na 2008 pa ang mga kaganapang ito, tayo po'y magkakamali. Dahil as late as 2018, mayroon pa ding natatraffic sa Syria na mga menor de edad. Ito naman po ang salaysay ni Len Len. Hindi niya po tunay na pangalan. Bago ako magsimula, kinukumpirma ko na ang pahintulot ng iyong magulang, specifically ang iyong nanay, ay ating nakuha. At ang nanay mo ay katabi mo ngayon, no? Nasa paligid ngayong interview na ito. Kinukumpirma mo ito? Okay. Oo. Okay. Paano ka na-recruit papunta sa Syria para magtrabaho? At ilang taon ka noon? 14 po. Tapos pinalitan lang yung in ko sa passport pati yung ip ko para matama po ako. Ang ibig sabihin ba nun, hindi ikaw ang nag-apply ng passport mo? Hindi po. Yung recruiter ko po. So, anong binigay mo lang sa recruiter? Wala po akong binigay sa kanya. Pumila saan? Po. Pumila ka saan? Doon sa DFA po. Tapos ako Cotabato po. DFA Cotabato. Tapos, nakuha mo na yung passport mo, pumunta ka ngayon, saan ka dumaan na airport palabas? Palabas po, naiya po. Saan naiya? Anong taon ito ulit? 2018 po. 2018. Alam mo ba na pupunta ka sa Syria? Hindi. Anong alam mong pupuntahan mo? Alam ko sa Dubai po. Ang alam mo sa Dubai ka pupunta. Tapos, nangyari na sa Syria pala. Doon sa immigration, paano ka nakadaan o nakalusot sa immigration? Binigay lang po yung passport ko. Tapos, yung... Lumpur, tama? Sa Kuala Lumpur po. Oo, tapos? Tapos, pagkatapos nun, sa Columbus yata, ano yung? Colombo? Colombo, doon po sa Colombo. Tapos? Over po namin doon. Pagkatapos ng Colombo? Tapos po, pagkatapos, sa Kuwait na po. Sa Kuwait, oo. Pagkatapos ng Kuwait? Damascus na po. Doon na po nalaman namin na po kami sa Syria. Kasi doon namin nakita yung ticket namin. Tapos po pagdating sa Damascus, yun po, kinuha yung phone namin, i-pa-medical kami. Tapos yun, bumalik po kami sa agency. Pero yung agency namin, ayaw na kami papalitin ng amo kasi po, mataas po yung binayad sa amin ng amo namin. Dahilan kung bakit ayaw mo na sana sa kanya? Ayaw ko sa kanila kasi po yung mahirap po yung trabaho po. Hindi ka po nila pinapakain ng maayos at sinasakpan ka po nila. Anong klaseng pananakit? Sinasampal po, pinapalo, pinupurot. Pinapal po nung pinaglilinis namin ng yung map. Ayun po. Tapos, paano ka nakatakas? Tumalon po ko sa bintana. Second floor po yun. Doon sa... Okay. December 14 po ako tumakas 2019 sa kanila. Tinulungan po ng police po. Tapos po, sabi nila, sumama daw ako sa amo ko. Kasi siya yung bibili ng ticket ko. Tapos po, pagkatapos po, sumama po ko sa amo kasi yung po sabi nila,
Tapos pagka-uwi ko dun sa bahay na pinaglinis po, tapos pinagkanto ako ulit. Sinampal pa ako, tapos yung mga kanong amo ko, naging lahat ng katawan po, tapos po yung kinandado po nila ako sa isang kwarto, tapos bago nila ako minatid sa airport, tapos bago po kumalis, sinuraan pa ng amo ko yung mukha. Tapos, kinuha ka sa embassy, dinala ka sa shelter. Tama? Ano yung naging karanasan mo sa shelter? Ayun po, yung may naging issue po ako doon, yung pagpunta ng isang araw, punta po kami sa court, tapos yun po, ang nakasama ko po doon si June, yung Carillo yata, yun pati yung si Ramsey, yun po yung nakasama ko. Si June Carillo at saka si Ramsey ay empleyado ng embassy. Tama? Opo, sila po yung ATM doon. Opo, sila po yung ATM doon. Tapos po, ATN, ibig pagka- sabihin assistance to nationals, ano? sila po yung nagmamahal po ng papeles namin doon. Tapos po yung pagka uwi namin po, papuntang shelter, ayun po, iniwan kami ni Ramsey. Ako yung pati si June Carillo. Tapos po, inentuan po ko ni June Carillo na bastos po. Katulad po na, ay bago yung, yung paano mo mapokontrol yung sarili mo sa about sa pag-save. At saka yung about sa relasyon, paano kayo magtagal po. Tapos yun, ganito daw gagawin, yung lalaki sa didilayan, ganun. Didilayan pa, bababa, pataas, ganun. Okay, sige. Tapos po, mas masarap daw yung Pilipino kaysa sa ibang lahi daw. Yun ang sabi niya sa akin. Okay. At that time, ikaw ay 14 years old, no? Tama? At alam ba ni June Carillo na ikaw ay 14 years old nung sinasabi niya yon? Opo, alam niya po yung na minor po, sir. Okay. Kasi bago po kami pumasok doon sa shelter, kung pagkakuha nila sa akin, alam na nila po na minor po kami. Okay. Tapos, sinumbong mo ito sa embassy? Hindi po, nagsulat po ako na gano'n, na tapos pinapunta po sa ambassador. Tapos parang ako pa yung masama. Tapos, nung flight mo na pauwi, kailan ka nag-umuwi? Anong date yung flight? Nung umuwi ako, January 29 po ako nag-flight. Tapos dumating ako dito sa Pilipinas, January 31 po. Tapos Okay. yun po, bago umuwi, sumulat yung nanay-nanayan ko doon na sabi niya, humingi daw ako ng sorry sa kanila Ramsey. Sandali. Kasi kesa naman, Yung nanay-nanayan mo ang nag-utos sa'yo na sumulat ka at humingi ng sorry. siya na po yung nagsulat, tapos pinakapi lang sa akin. Pinasulat yung sarili kong letter, writing. Kumbaga, meron siyang sulat tapos kinopya mo. Ganun po, pinakopya lang po sa akin. Tapos po, pinalagyan ng pirma. Okay. Pero Opo, tapos, alam mo ba kung sino nag-utos sa kanya noon or hindi mo alam? hindi ko po alam, yun lang ang sabi niya sa akin. Bakit mo? Na- Oo. Bakit ka pumayag na kopyahin yung letter na yun? Ano yung Sabi naramdaman? niya po kasi, para wala daw gulo sa embassy, at saka po hindi po ako maawa sa kanila na sila po ay mawawalan ng trabaho, silang dalawa. Tapos si Ma'am Army lang po, lang po na mawala daw si Ma'am Army ng trabaho kasi po, mag-isip lang niya po, kisa naman po yung dalawang taong mawawalan ng trabaho. Okay. Huling question ko sa'yo, alam mo ba kung meron pang mga ibang mga minor de edad na or kagaya mo no, na bata pa na dinala rin sa Syria, traffic din sa Syria? Meron na po kasama yun. Yung kasama kong na-trafficking po, minor po siya. So, mas bata pa sa'yo? Mga ilang taon yon? Yung kasama ko na, siguro
16 pa lang siya ngayon. 16 pa lang siya ngayon. So, ibig sabihin, parang mga 11 siya. 11. Okay, sige. Sana ma-contact natin para ma-interview din natin. Maraming salamat sa iyo at malaking tulong 'to para sa pagtitigil na talaga natin ng trafficking dahil hindi talaga pwede yung pag-traffic ng mga kababaihan at lalong hindi pwede na i-traffic yung mga kabataan. So yan po mga kasama yung audio interview ng office ko kay Len. And I think we are able now to show you yung video ng salaysay ni Alea para bukod sa pakikinig ay makikita rin natin siya habang siya ay ikinikwento sa atin yung kanyang karanasan. Akong tumagal sa amo. Ang una po ay mabait sila. Sorry. Una sa lahat po, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pumunta ako ng ibang bansa. Ang napuntahan ko po ay Syria po. Ay una po ay mabait yung amo ko. Sa pagtagal ko po sa kanila po, 11 years po akong tumagal sa amo ko po. Ang una po ay mabait at bawal po ang cellphone. Hindi niya po ko pinagamit ng cellphone po. Nagka-cellphone po ako ng 2017 po. At naabutan po ako ng gera po sa Syria po. Umalis yung amo ko po ng nagkagera po. Ang sinabi niya sa akin ay susunod na lang ako. Pero ang ginawa ng amo ko ay nagsinungaling sa akin. Hindi niya ako pinasunod at nawala yung passport ko po. Kaya nagtagal ako sa Syria. Ang palaging sinasabi ng amo ko ay walang sasakyan kasi may gera. At palagi akong naghihingi na sa kanya para padala ng perang magulang ko ay sinasabi niya ay mahirap magpadala ng pera. Yung pala ay totoo, hindi niya ako binibigyan. Palagi nagsisinungaling ang amo ko sa akin. At ako'y iniwan ay nagkasakit po. Saka ko nang lalaman yung sakit ko po, nandun po ako sa embassy ko. Kasi pumunta po ako ng embassy. Kasi naghingi po ng tulong ang magulang ko at saka mag-anak ko po. Natulungan po ako makauwi. Ayun po mga colleagues, we've been able to view the video of Alea. Balikan ko lang si Len, no? Sa birth certificate niya, siya ay pinanganak noong September 7, 2004. Ngunit, tulad din sa nangyari kina Umayma at Alea, ngunit sa passport ni Len, August 17, 1994 na. Siya po'y nakauwi sa Pilipinas noong early January 2020. For the record, gusto ko lang linawin na ang nanay-nanayan na tinutukoy ay yung house mother ng mga wards doon sa shelter na nasa poder din ng embassy. And for clarification,
nung siya, si Len ay nasa shelter ng embassy, siya ay 15 years old. Sabi kasi sa video, 14 pa rin. So 14 siya dumating sa Syria, pero nung panahon niya sa shelter na tumagal ng ilang buwan, 15 to 16 years old na siya. Pero menor de edad pa rin. So tatalo na po tayo sa mga katanungan. Una po kina Alison Chong, Alex at Dale Ignacio. Alex, yung isang napapansin ko, no? Bakit tila mga Muslim na batang babae, sina Umayma, Alea, si Lenlen, tila mga Muslim na batang babae ang kalimitang nabibiktima? Ang isa sa mga lumalabas na teorya ay dahil pinapasuot or nakasuot sila ng hijab para hindi nakikita yung mukha nila at di makikita, di mahahalatang bata pa sila. Is this something that you can confirm, Alex, batay sa mga karanasan nyo? Madam Chair, based po sa experience namin as frontline immigration officers, pag mga ganyan po OFW na nata-traffic, malaki po talaga yung percentage na nanggagaling sa rural areas kasi doon po sila nagre-recruit. So, sa tingin ko po, nakaka-influence yun doon sa bakit Muslims, yung Muslim women yung nata-traffic dahil doon po nangyayari yung recruitment doon po sa rural areas ng Mindanao. Pero at the same time po, kung yung mga Muslim women po kasi is nakabelo po sila and then minsan nga po mata lang po yung kita. So it adds a layer of parang although unintentional po siguro, no, kasi we respect na part po yun ng religion nila, pero from the viewpoint po ng immigration officer, mahirap po i-profile yung passenger kasi nakatakip po yung mga mukha nila. So it adds a layer of camouflage po. Mas madali po silang ma-traffic, mas prone po sila sa trafficking. At the same time po, Madam Chair, gusto ko po i-highlight na hindi po ba dahil sa outbound pastillas, pag nakalista po yung pasahero doon sa Viber group, hindi na po talagang uusisain ng officer yon, tatataka na lang po yon. So hindi po na-profile masyado. And I would like to highlight lang din po na sinabi ko po ito ng first hearing po natin na victims din po yung mga frontline immigration officers. Kasi hindi naman po sinasabi ng mga boss o ng mga nagsusupply sa kanila na minor po yun. Tapos sunod lang po ng sunod, tatak lang na tatak. Sunod lang po ng sunod sa leaders. Iyon po. Okay, Alex, pero nabanggit mo rin no na itong mga nare-recruit, ita-traffic, lalo na mula sa rural areas, bagamat hindi lang mula sa rural, pero marami din mula sa rural at hindi lang sa predominantly Muslim areas ng ating bansa, sa iba rin. Pero in these particular cases, ni-recruit nga sila sa Muslim rural areas at either naka-hijab or naka-buong katawan nga kung burka. But nabanggit mo na nasa Viber list din, nasa pastillas list din. So, can you confirm, tama ba na itong dumadaan na underage girls na ang dala ay fraudulent passports, nandun din pala sa mga listahang iyon? So far po, dun sa mga na-check po natin, May 28, parang May 28 yan. Ano po, kasama po doon sa outbound pastillas kasi may mga minor po na nasama po doon. Yung binanggit mong petsa, Alex, na May 28, nakaraang taon yon, 2020 or anong taon yon? Yung mga screenshots po natin, Yes. yun po yung 28, yun ako bumalik siya. Opo, yun po yung nakuha po nung around year ng 2018 po. 2018. 2018, 2019 po.
Okay. At kung 2018, around the year na tinraffic si Lenlen, di ba? Yung ating pinakabatang nagbigay ng testimonya kanina lang. Yes. Okay, salamat Alex. Dale, kapag may dumadaan sa immigration na ganon, either naka-hijab or iba pang traditional wear ng mga babaeng Pilipina na Muslim, pinapatanggal ba yung belo nila kapag dumadaan sa immigration? Based po kasi sa experience ko, Senator, Mm. dahil nga po dun sa religious practices nila, parang ang protocol po is magtawag ng female officer para tingnan yung naka-hijab kung same sa passport, di ba yun po yung protocol? Ayun po. Mhm. Okay. Pero palagi bang ganon? Or kapag ka lamang may suspicion na napukaw sa isip nyo na baka potential victim of trafficking sila? Yes, Lagi bang Senator. so kapag lang may suspicion? At kapag nasa Pastillas Viber list, has it ever happened na tinatawag pa rin yung female officer para tignan ang mukha nila or hindi na? Ang alam ko po, Senator, kapag nasa list po yung passenger, wala na pong tanong-tanong. Okay. Saka lumalabas, Dale at Alex at dear colleagues, no? Napaka-cynical talaga nito. Yung hijab bilang isang kasuotan at importanteng cultural symbol, legitimate choice ito na nire-respeto natin. Nire-respeto ko rin bilang sila'y mga kabaro ko, mga kababayang Pilipina na sumusunod sa Islam. Pero to think na ito pa ay ginagamit para sila'y abusuhin, no? Napaka-terrible po on several levels. Last question siguro sa ngayon, Alex at Dale. Normally ba, hinihingan nyo ng birth certificate yung mga dumadaan na babae or other forms of identification nila bukod pa sa passport? Hindi ba ginagawa yan or dapat ginagawa yan kung may mabuksang suspicion sa isip ng immigration officer? Your Honor, in the normal course nila, kasi limited din po yung time ng immigration officer to screen each passenger. So, normally po, yun lang po yung hinihingi. Lalo na po pag nakatakip po yung mukha ng passenger, ayun nga po, pinapalipat sa female officers. So, it adds an additional time po doon. So, pag nagkakaroon po ng doubts sa passenger, ang normal process po dyan ay nire-refer sa TCEU members. At that time, naging TCEU member ka, di ba? So, ganun po, nire-refer sa TCEU members for them to interview the passenger doon po sa interview areas. Alright. So may yes. And may pagkakataon tayo during the hearing, tanungin yung mga TCEU, currently serving TCEU members sa BI, sa mga resource persons natin. And of course, Alex, sabi mo kasi na in the normal course of inspection, at syempre kapag nasa Viber, Pastillas list na, parang nanonormalize na okay yung pagdaan nitong pasaherong ito. Kahit pa posibleng may suspicion na mabuksan sa isip ng individual inspection officer. Yes, Your Honor. Parang nagiging express lane po. Tuloy-tuloy. Opo. Okay, so express lane. Kaya lang nagiging express, kung traffic person pala, kung traffic young woman or girl, nagiging express lane pala towards exploitation abroad. Alright, salamat sa ngayon Alex at Dale. Tuloy po, yes, Senator Amy, please. Madam Chair, kung nasa topic pa rin tayo ng immigration, makiki-update lang po ako kay Commissioner Morente tungkol dun sa pinangalanan ng mga BI officers kasi nangako siya
na may gagawin siyang aksyon tungkol doon. I recall that the 4 immigration officers that were named as having stamped the exit documents of at least 4 of our Filipino women trafficked in Syria were Mark Darwin Talha, Nerissa Pineda, John Michael Angeles, and Irvin Ortañez. May we know what the Bureau of Immigration has done in order to end this continued trafficking? Thank you, Sen Aimee. And for the record, Mr. Talha, Mr. Angeles, and Ms. Pineda Manalang are also present here in our hearing. But can we hear first from Commissioner Morente to please address the question of Sen Aimee? Yes, Your Honors, good morning. Good morning, Good morning, Ma'am sir. Aimee. Good morning, Senator Ontiveros. Good morning, Commissioner. On the question of the investigation of the immigration officers, last 18 March, Your Honor, I created a fact-finding committee to investigate the immigration officers, about 43 of them. This includes the 4 immigration officers who cleared the overseas Filipinos mentioned in the investigation. And last April 30, the fact-finding committee has submitted already their report. And yesterday, I have forwarded to the Department of Justice the fact-finding report with recommendations for the consideration of the Department of Justice on the charging of these immigration officers in for several violations, ranging from grave misconduct, gross neglect of duty, and the like, Your Honor. Yes, thank you very And much. before Sen Aimee proceeds, Commissioner, please, would it be possible to furnish the committee a copy of your fact-finding report? We will, Your Honor. Thank you, as Commissioner. soon as Please proceed, possible. Sen Aimee. Thank you. Sorry. Thank you, Commissioner Morente. In the meantime, are the 4 officers aforementioned under preventive suspension or any other type of admin sanction? Yes, Your Honor. They have been. I'll check, Your Honor. But as far as I know, they have been relieved from airport duties. I'll update you, Your Honor, on the status of these officers Oo, present. kasi dapat yata masuspenso kaagad kasi dapat beyond the shadow of a doubt. Pag kinakabahan na tayo at pinangalanan na nga ng mga kababaihan na takot, talaga namang kinakailangan siguro aksyonan kaagad. But The chair supports that position of Sen Aimee, Commissioner Morente. Please update her and the committee by the end of this hearing, Commissioner. Yes, ma'am. That's the main problem on. I cannot just suspend these people. I have to only conduct the fact-finding committee. But I have endorsed it to the Department of Justice. Wala ko kasing administrative sanction na pwedeng gawin ng commissioner dahil they are appointed by the Department of Justice, and the suspension of these people rests in the authority of the Secretary of Justice, Your Honor. But I have relieved them ang pagkaalam ko, from Commissioner, their, meron naman kayong positions. magagawa, yun nga lang, at least matransfer man lang or ma-preventively suspend? Or talagang kailangan pa DOJ action kahit simpleng sanctions lang? Sen Aimee, I think that issue is also addressed by the bill you have filed, and that is That's right, pending for the to immigration update the BI amendments, law. yeah. Yes, and Yes, we will ma'am. ask the Actually- DOJ about this also right after Commissioner Morente. Sige. Commissioner Morente, please proceed to Sen Yes, Aimee's ma'am. questions. Actually, these people, including the others, were already relieved from their post. That's the Okay. action that I can take. Yung sa suspension, even a one-day suspension is not within the authority vested on the commissioner. But the Secretary of Justice is continuously following it up. And we have submitted yesterday the result of the fact-finding with the recommendations on the charging of these people so that the Secretary can suspend them.
Yes, Your thank you very much, Mr. Commissioner. As long as we're guaranteed that the same four are no longer in a position to be stamping fake passports once again. Thank Yes, you. ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. They're out of the airports already. Sen Aimee, if you'd like, we could ask now DOJ ASEC T to respond to give the department's feedback, if he may already, to the fact-finding report of Commissioner Morente. ASEC T, are you able to comment already on the report submitted yesterday by Commissioner Morente to your department? Good morning, Madam Chair. Including this, yes, ASEC, including the status of the four named personnel who were also followed up just now by Sen Aimee. ASEC T. Madam Chair, I have yet to personally see the fact-finding report forwarded by Commissioner Morente to the DOJ. But what I will do after this meeting is that I will coordinate with the user in charge for immigration to find out the status, as well as to ask what possible next steps the DOJ can implement. And we will update the committee on this. Thank you, ASEC. And the committee hopes that the department will act positively on the Bureau's recommendations of charging these 43 named personnel for offenses ranging from grave misconduct and the others mentioned by Commissioner Morente. Yes, Madam Chair. More often than not, the department adopts the recommendations of the BI on these matters. Thank you, ASEC. The committee looks forward to that. Thank you, Sen Aimee. I'll continue the questioning of our resource persons from the BI. Commissioner Morente, if you could stay on with us po. Madam Chair, I'll be here. Madam Yeah, Chair, sorry. It's all right. Oh yes, and Joel, please. Yeah, please. just to point out one more thing with the Commissioner Morente with regard to the Bureau of Immigration's one strike scheme. Meron pa rin po ba ito? Kasi I think it's important to note na ito habang ginagawa natin ito, yung mga naiiwan o nandyan pa rin sa BI, at least may alam ho sila na meron tayong mekanismo to check on this and that they will face the full force of the law pagka may ginawa silang kalokohan. Is it still there and intact, sir? Good morning, Your Honor, Senator Villanueva, sir. Nandyan po yan. Actually, on the part of the Commissioner, even simple reports that I read in the papers, I immediately motu proprio act on it, relieve these persons. But that would be only up to the level of section chiefs, because if the persons complained were designated based on department order from DOJ, I have to seek the clearance from the Secretary of Justice and justify the relief of their persons. But I act on it instantly, especially even if the reports come from the social media. That is my instruction to my chief of staff and to the other officers under my, Your Honor. Thank you, Commissioner Morente. I trust you and may experience na ako sa inyo kagaya nung ni-report ko sa inyo dati dun sa SM Ora, dun sa pagbibigay ng special working permits and pati nga yung security guard na kasuhan, and that's a good thing, no? Ang importante lang ho is tuloy-tuloy po ito, masustain, and if there's anything we can do to help you, please let us know. And again, at the end of the day, this is in aid of legislation. Kung meron kaming po pwedeng gawin to your charter and to ensure na magawa po ninyo yung trabaho nyo. Kasi sunod-sunod po, madaming challenges po kayo na nangyayari dyan sa inyong ahensya. And we're just here to help. Thank you. Yes, Your Honor. Thank you very much, sir. Thank you, Sen Joel. Commissioner, a quick follow-up lang, and it should be fairly simple po. Hindi pa yung buong fact-finding report on the 43 personnel, pero yung lang update po sa 4 na IOs na pinangalanan nung previous hearing and also followed up a while ago by Sen Aimee. Ano na po yung update sa status nila? Ma'am, they are relieved already from the airport. They were
directed to submit their explanations and in the fact finding, and the fact finding committee has recommended for the charging of grave misconduct for Talha or Tanya Spineda. The other one, Your Honor, the fact finding committee has informed me that they need for grave misconduct, Your All Honor. right. Thank you, Commissioner. And indeed, in fairness to DFA, they have been very supportive in following up the status and the seeking of accountability from these four named personnel. At maintindihan nyo naman, Commissioner, yung interes namin sa komite kasama na sina Sen. Amy at Sen. Joel, because really seeking the accountability from those proven having been engaged in trafficking and bringing justice to the trafficking victim survivors. Ito po yung nakikita, Commissioner, ng komite na susi para once and for all basagin itong sindikatong ito and put an end to this kind of victimization of our women and now also our children. So to go to these underage women or these young girls, Commissioner, no, has the Bureau noticed also a pattern of labor trafficking of underage individuals, particularly from Muslim Mindanao? Modus operandi po ba yon yung pinansin ko po kaninang napakasinikal na gawain na yung naka-hijab ang tina-target ng mga recruit para hindi makita ang mukha nila? Yes, Your Honor, I confirm it. Actually, these are the challenges faced by our immigration office. Commissioner, na-mute yata kayo. Commissioner? Hindi po namin kayo marinig. Commissioner, naka-mute po kayo. Paki-unmute. Sir, sa airport. Yes. No, ma'am. All right. I hello. can hear you again now. Yes, ma'am. I confirm the observation made by the committee. Commissioner, na-mute po kayo ulit. Baka may problema sa signal, Commissioner Morente. Hello. Yes, Commissioner, I can hear you again. Yes, ma'am. I am clear. Narinig na po, ma'am. Naririnig na po. You were starting to say that you're confirming certain observations of the committee. Yes, ma'am. I confirm it in consultation with the chief of the TCEU, the Traffic Control Enforcement Unit. Just for the information of the body, we have 3 units in the airport that's conducting the departure and arrival formalities. The first one is the counter officers. They only have to process the passengers for 45 seconds. We have the Border Control Enforcement Unit to conduct the profiling to check if suspected traffic persons ba ito, and the Border Control Enforcement Unit that conducts the secondary inspection. In 2018 po, we had intercepted 182 suspected underage or minors, while in 2019, 21 were intercepted, a total of 203 for 2018 and 19. 2020 po, medyo I have to get the statistics yet, considering na nagkaroon ng pandemic. But majority of the passports were issued by DFA Cotabato. And in fairness to the DFA, as early as 2018, nag-coordinate na po sa akin si DFA Yusek Ariola, requesting the immigration, requesting me to subject to strict scrutiny yung passports po issued ng Cotabato, field office nila, because they also noticed that may mga fraudulent, kasi na-intercept na nga rin po kami ng mga fraudulent acquired passports using fake birth certificates. Kasi
nag-admit po yung mga pasahero na they are underage. For domestic helpers po kasi, just for the information of the body, ang minimum age po for domestic helpers for them to be allowed is 23 years old, hindi po 21 years old. So Okay. pag suspected, pag 22 years old ka, you are still considered a minor for deployment as domestic helper kasi it's a PUEA DOLE policy. Mhm. So ang challenges nga po ng ating immigration officers is profiling, especially during the pandemic because of the face mask, the face shield, the hijab, or the veil. Mhm. But upon secondary inspection po, especially pag mga isa rin po palang tinitingnan, just for the information of everyone, nag-strict profiling din po, inspection of the passports ang ating TCEO for passengers, Filipino outbound passengers going to Hong Kong, Mhm. Singapore, Malaysia, Indonesia, kasi these are the common transit points going to Yes. the Middle East. So, Mhm. ang isa rin pong challenges nga ng ating immigration officers is na-coach itong mga pasahero na ito, mga minors, kung paano sagutin ng immigration officers. But in secondary inspection, Your Honor, pinapatanggal po ng CEO, gaya ng sinabi yun ni Del Ignacio kanina, using a female TCEO officer para makita talaga yung full face ng pasahero. Commissioner, well, mabuti po talaga na naka-intercept kayo ng 203 no minors outbound noong 2018, 2019. Although that 2018 yun po yung taon na nakalabas si Len. Ano po, hindi po siya na-rescue bago pa siya ma-traffic sa Syria. Yung 203 po na rescue, may kasama din po ba diyang mga underage Muslim girls na nakasuot ng hijab or wala po? I note also kasi, Commissioner, information that some young Filipino and Muslim girls were trafficked, for example, babaeng Muslim natin in those, at least in those years 2018, 2019, among the 203. Your Honor, ito pong 203, these are underage, suspected underage or minors po. Apo. Mga minors po ito eh. Pero yung sa total po ng na-intercept ng TCEU, it's around 1,070. This includes the non-minors, Your Honor, and all of these minors na na-intercept were endorsed to the IACAT for investigation. And I was told in some of the revelations of the trafficked women, follow-up operations by the NBI resulted to some positive results, Your Honor. Okay, that's very good, Commissioner. Pero just for the record, were any of the targeted trafficking victims na underage, were any of them young Muslim girls na naka-hijab? I will have to get the Thank you. specific numbers, Your Honor, and provide the committee of this requirement, ma'am. Salamat, Commissioner. Okay, now moving backward by a decade to 2008, ma-identify po ba ng records ng Bureau kung sino nag-stamp ng passports ng mga outbound passengers noong 2008? Yung mga tinraffic na underage noong 2008? We will try to check our system, ma'am. Just give us the names and we will check on the travel records. I think 2008, nandiyan pa naman po siguro, makukuha pa natin. Alright. We'll do that Yes, then, Commissioner, at salamat Yes, po ma'am. sa inyo. And then prior po to this hearing, the Commissioner knows that I reached out to the Bureau of Immigration para malaman kung sino naman yung nag-stamp ng passport nung ating 2018 survivor, si Len. So pwede po bang malaman ng komite for the record, Commissioner, yung pangalan ng IO na involved? I'll have to consult my staff, ma'am. Wala ko kasing sinabi sa akin to provide the, but we can check our records.
if only we have the real name so that we can check on the travel records, and I'm pretty sure we could check on who the immigration officer who cleared the passenger, Your Honor. Salamat, Commissioner. Actually, pinrovide na po ng office ko yung totoong pangalan ni alias Lenlen. And in fairness sa inyong bureau, finurnish na po sa opisina ko yung pangalan nung IO. Kung pwede lang po Yes, siguro i-furnish nila po kay Commissioner. I just need it on the record in this hearing mula po kay Commissioner dahil may follow-up query din po ako tungkol sa kanya, Commissioner. But I can return to that particular question later. Yes, ma'am. Salamat, I'll sir. check. Yes, sir. And Commissioner, pwede niyo po ba akong tulungang maintindihan? Kapag po yung pinakitang passport ay ang date of birth more than 18 years ago, kunyari from the date of presentation and inspection of passport, wala nang probing questions as to the issue of minority, yung possible minority nung passport-bearing passenger na iyon? Well, I think, ma'am, a minor or the appearance of her picture is not does not speak actually of her real age. Inspection po to conduct the, shall we say, of the passenger, whether she is a minor or not. And in most cases, napapa-admit naman po na minor yung speak of. Example po, pag nasa listahan po yon ng Viber group, as I mentioned earlier, express lane na po yan. Pag nakita yung pangalan, hinatid po nung BI Intel doon sa specific counter, may examples po tayo niyan last hearing na dinadala po halimbawa sa counter 1, tapos tatatakan na po diretso dahil nandun po yung pangalan sa Viber group ng outbound pastillas, tapos hindi na rin po yan haharangin ng secondary inspection dahil kasama rin po sila doon. So, sakop po yung buong airport, sakop po. Yung mga gustong pumalag sa pastillas, hindi makakapalag kasi takot po sila. Anong if you are just one person na may halimbawa po, may position, connections, a lot of money, sobrang dami pong pera na how will someone face that? And as an example po, Your Honor, doon sa yung hindi po tinatanggihan, bibigyan ko po kayo ng slightly different example. There are times po na may dumarating na let's say po, Indians na nasa arrival pastillas po na Indians. Ayaw tatakan ng isang officer kasi wala pong visa yung Indian. Ang gagawin, ililipat lang po doon sa willing na officer, sa susunod lang sa boss na natatakot na ayaw mag-voice out. Meron pa pong mas extreme example. One time, nag-clear po ako ng mga passengers from the Middle East, like one from Pakistan. Pag nakita po namin good yan, makikita namin, doktor pala, mag-seminar dito, magbabakasyon lang pala, businessman. Okay po yan. Pero like for this example po, Pakistani, nagbabayad po sa pastillas, bakit po magbabayad ka kung wala kang tinatago? So sinama po yan sa listahan ng mga Chinese, and then inayawan po yan, nagkaroon po ng issue dun sa airport at that time. And then tumawag lang yung officer quoting the PCEU at that time, sabi sa boss yan, kinlear lang po nung isang immigration officer na kung natatakot ba siya o nakikisama or gusto nga po magpabango sa mga boss. So yun po yung sagot po doon, Your Honor. Thank you very much, sir. We just wanted to point out na mas malaking challenge ito sa atin kung ganito yung nangyayari, and yung kultura na yan, yung norm na yan, kung ganyan ang nangyayari doon sa loob ng isang ahensya, then it will just continue to go on and on kahit na anong training, kahit anong gawin natin. Importante dito talaga system modification, and pag may mga red flags na nakikita, yun yung dapat tukuyin kaagad, no? But again, I cannot give you the $1 million answer
on how to address this. But I think that's a very challenging. We are in a very challenging situation pag kasabwat ay mga matataas na officials at kasabwat halos yung buong environment na pinagtatrabahuhan ng ating mga kasama sa gobyerno. Salamat, Madam Chair. Thank you. Salamat, Sen Joel. And to continue his line of inquiry, no, speaking of pakikipagsabwatan, Commissioner, alam po namin na minsan hindi na nire-record yung passport, hindi na nire-record ng IOs. So sa 349 names po na nahanap sa Viber screenshots ni Alex, ilan po doon yung actually encoded sa system? Commissioner, nakamute po kayo ulit. Your Honor, we would need the names and then we would have it checked and submit the response to the question, Your Honor. I would appreciate that, Commissioner, and if possible, together with the update on the 4 IOs named in the previous hearing na finalo up ni Sen Amy, ito rin pong ilan sa 349 names in passports were actually recorded. We have an answer already from the side of my office, so I would appreciate a validation from the side Yes, of ma'am. the bureau itself. Kasi medyo malaki po yung leakage or yung slippage na baka pwede nating i-connect the dots dito sa gusto nating buwagin na problema ng syndicated trafficking talaga. So I will return to that by the end of the hearing, Commissioner. So to return po dun sa kaso ng mga tulad ni Len Leno po. So a young woman from rural Cotabato traveling alone with no history of previous travel, tapos wala pong malinaw na finances para sustentuhan yung kanyang pagbiyahe, would probably, or should probably be red flag kung ang claim po niya ay gusto niya mag-tour ng mga bansa na identified na natin as jump-off points for trafficking, di po ba? Dapat that would raise red flags in the eyes of BI, di po ba, Commissioner? Yes, ma'am, definitely. It would be on depend on the counter officers and the TCEU at the airports to assess and evaluate whether yung purpose of travel ng tao is really as stated or they are probable tourist workers, Your Honor. Salamat, Commissioner. In which case, yung immigration officer involved may have a defense laban po sa charge ng qualified trafficking, pero siya magiging liable pa rin sa Anti-Trafficking in Persons Act of 2003. Hindi po ba? Tama po ba yun? Yes, ma'am. Proven, yes, ma'am. Thank you, sir. And kung it is syndicated trafficking or trafficking committed by a group of 3 or more persons conspiring and confederating with one another, yung prescription period is 20 years, tama po ba? 2 dekada. I am not really well informed on the prescription period, but I will ask. Thank you, Commissioner. Well, for the record, yun po yung prescription period. Opo, 20 years? 2 decades. 2 decades. Yes. Yes, Sen Amy? This isn't for the Bureau of Immigration. I was just wondering if there's a representative from the Interagency Council for Anti-Trafficking. Kasi nabanggit ni Chairwoman yung syndicated crime. Yes, and Amy, we have here SASP Bendoval and Mr. Gregorio. SASP Bendoval, could you please take the question of Sen Amy? Yes, Sen Amy, please proceed. Yes. I just wanted to know what measures were undertaken by the Council to address the issues presented by Chairwoman Ontiveros with the Bureau of Immigration. Baka may suggestions kayo para mas effective tayo or kasi yung aming investigation ay in aid of legislation na napapansin ko lang kasi sa RA 9208 which governs IACAT, most of the measures
may only be availed of by the trafficked persons upon their arrival in the country. Pag nakauwi na ng Pilipinas, parang mas malabo yung protective measures that can be availed of by trafficked Filipinos who remain abroad while they're still stuck there. May nagagawa ba yung AYACAT? May dapat bang gawin? Good morning, Madam Senator. If I may. Yes, Yes, please, Prosecutor Bendoval. Thank you, Your Honor. On the part of the IACAT, as regards to the cases with our OFWs in Syria, we have taken several measures as in assisting our embassy in helping out with the said OFWs. In fact, we have called this as a Syrian model, wherein the first point of contact of our OFWs are indeed with our embassies, and they are at the forefront in knowing exactly what are the situation of our OFWs, and with that, in any cases of trafficking in persons, our Syrian model has proven that our embassies could take immediately the statements, the testimonies, and the complaints of our OFWs at that point, and then helping them out in the preparation of their complaint affidavits, and in bringing back those documents as evidence by the repatriated OFWs themselves, and then at that point, when they arrive at our airports, our IACAT agents assists them immediately together with the DSWD, with our OWA, and right now I believe that current cases are being investigated with the prosecution team as well of the POEA. Your Honor, we admit sadly that there are indeed gaps to fill in, because what we are doing right now is it's like cat and mouse, Your Honor. We are just responding to the problem, where in fact we should be going through the root cause of this. And we also believe that in previous cases, although little it may appear, we have filed cases on these illegal recruiters that led to trafficking in persons. And just to note on for this body, it is not just women and children, and even if you can remember the cases of several persons that filed that were subjected into trafficking somewhere in the Middle East as well. And if I may just interpose that those the cases have been filed in Manila, and their recruiter and the offender has already been convicted by the Regional Trial Court of Manila here. So even though the commission of the offense was committed abroad, we do have jurisdictional or extraterritorial jurisdiction over the case, and that the said accused was indeed tried in our courts here. So insofar as the protocols are concerned within the IACAT, may we just note that we are doing our best in coordinating with the different agencies that we have under the council, and we submit, Your Honors, to any improvement and development that the wise legislation may impose. Yes, thank you, Madam Your Chair. Honor. Yes, attorney from AYACAT. I'm sorry, I did not If I capture. may, I'm sorry if I may. Prosecutor Bendoval. Ay, Bendoval. Okay, thanks. Prosecutor Bendoval, if you're the one at the AYACAT, I was just wondering, kasi nga you mentioned two things. Firstly, you actually said that you are merely assisting the embassy. Is there any value added to taking testimony, complaints, and statements? Di ba ginagawa na rin ng legal ng embassy yan? Yes, Your Honor.
So ano yung dagdag na tulong ng AYACAT dyan? Your Honor, insofar as the taking of testimonies is concerned, it was effectively done by our, in this particular case, our embassy in Syria. Kaya nga, but you're almost entirely dependent on the embassy. May I Yes, ask, Your Honor. ilan bang empleyado ng AYACAT? Right now, Your Honor, I don't have the exact figure, Your Honor, but we have agents and personnel employees amounting to at least 100, Your Honor, if I'm not mistaken. Yes, no, Not the more than reason 100. is I also note that your title indicates that you are only seconded from the DOJ. Is that correct? You're not Yes, Your full-time Honor. sa AYACAT. Yes, Your Honor. And if I may, Your Honor, the council itself and the secretariat, including the agents and personnel, are not of a plantilla position, Your Honor, and that is what we are working right now, Your Honor. Yes, I think we're going through another round, for the budget of 2022. And I think it's very important that we finally implement fully the Republic Act for the anti-trafficking, given the increase in the incidence of trafficking throughout the world. Yung ikalawa na binanggit mo, which I think perhaps we can address dun sa budget hearings nga, yung unang concern. Kasi kulang-kulang kayo at mukhang very reliant kayo sa embassy, Kasi nagkataon na effective dun sa Syria, pero kung medyo kulang-kulang din ang tauhan ng embassy, mahirapan din kayo kasi wala naman kayo mapagpadala. Yes, Your Honor. We confirm that, Your Honor. It is just that Syrian embassy has effectively done so. Where in fact, in the previous, I cannot speak for the other embassies, Your Honor. Yes. But there are instances that dumating na po yung mga repats and victims themselves, and then the first point of contact in investigating is when they return here in our country. Where in Yes, fact that's right. we take note that it would be more beneficial if they have already given their testimonies or their complaints in the country that they are. Yes, that's correct. Because the issue's always been that the testimonies upon arrival are devalued by the other country, Kasi sabi nila, syempre, under pressure, linuto, etc. So that's one concern. The other thing that you mentioned that perhaps requires legislation, I don't know to what degree. My colleagues, my very competent colleagues are here. May sinasabi kayo na ina-address lang ninyo yung nangyari na there's no actual prevention of anti-trafficking in terms of the projects and programs undertaken by AYACAT at this point. Cat and mouse nga ang pagkasabi mo sa mga recruiter. Could you tell us a little bit what you had in mind, kung anong maganda para you can undertake prevention as well? Yes, Your Honor, we confirm that. In fact, if I may go back to what the Honorable Senator Villanueva mentioned earlier, that there's a very thin line with illegal recruitment and, as an effect, the TIP cases. So sometimes we cannot just take the illegal recruitment cases per se, because most of the time it also involves and in effect it evolves to a trafficking in persons cases. So at one point there is an issue of illegal recruitment, and then on the other there is the TIP. So if I may, Your Honor, Madam Senator, if I may, a humble suggestion that we recognize that there should be more focus on the rights of our OFWs for their own protection, and in preventing, meron naman po tayong mga programs in place
we really do hope that our OFWs in going to other countries know their rights already. But we also recognize na hindi po natin mapipigilan yung mga kapit po sa patalim. It is their right to go abroad and find a decent living. Ano po, pero ang duty po natin is protektahan po talaga sila. You're suggesting, Prosecutor Bendoval, that the IACAT is not involved in the pre-deployment training, seminar, yung kumbaga yung mga hallmarks of a recruiter para alam nila kaagad magduda na sila. For example, may coordination naman yata kayo sa DOLE bago mag-deploy ng OF? Yes, Your Honor. Meron naman po. The council is composed of these several agencies. Meron naman pong coordination. Ang pinupunto ko lang po, Your Honor, is more focus po siguro. Insofar as IACAT is concerned, we are also focused on the trafficking cases right now that has already been done, Your Honor. And siguro po pagtutuunan din po namin ng pansin more on the preventive aspect dahil po in as much as prevention is part of the plans and programs of IACAT, hindi rin po namin mapipigilan po talaga ang mga kababayan natin na gusto pong magtrabaho abroad. In fact, there's another issue. If I may just point this out, Your Honor, our nurses right here now are clamoring also that they should be sent abroad. Pero po on the part of the IACAT, nagiging meticuloso na rin po tayo na sa mga issues na sa pagde-deploy po. So in that sense, Your Honor, we agencies are coordinating within IACAT po. Yes, but that's right. As Senators Ontiveros and Villanueva know full well, pag nakita namin yung salitang coordination, parang pakalabo na nun kasi nagkakaturuan at parang halos walang action at walang budget. Medyo allergic ako dyan sa salitang coordination. Mahirap ang trabaho coordination talaga. Yes, kasi Honor. minsan hindi ka pinapansin, tapos halos hindi ka bibigyan ng tauhan or budget and budget issues. Thank you, Madam Chair. Thank you, Sen Aimee. And of course, in Madam fairness sa IACAT, at least once before na i-improve na nila yung standing natin sa mundo in terms of anti-trafficking initiatives. And the Chair joins Sen Aimee in committing to IACAT that we will continue to support the Council to become even more effective. Yes, and Joel. Yes, Madam Chair, just a quick intervention in the same topic that Senator Aimee just raised. We'd just like to ask some questions to our good friends from DOJ. Nandyan pa ba si Sir Wendell? Sir, Nandyan sila. una I commend yung IACAT. Although somehow it took you guys 8 years from the expanded anti-trafficking Act of 2012 to set up a system like the integrated case management system, no? I think it was launched last July of 2020. Is that correct? Yes, Your Honor. That's a very recent Yes. management system that the Yes. IACAT has undertaken, Your Honor. Yes, I'm trying to help out here, no? But of course, just like our dear colleagues here, Senator Risa, Senator Aimee, and myself, we wanted to help you in not only in legislation but also budget season is around, and if there's a need to really empower and give more funds in ensuring that we'll have enough manpower to take care of IACAT and to proceed with this ICMS. I just wanted to find out, sir, how often is this updated, and
what information are included in the database? Kasama po ba dito, for example, it covers criminal actions only, or does it also contain administrative cases filed against recruitment agencies? Kasi kanina binabanggit nyo po yung prevention side. I think kung maganda yung mga information natin, meron tayong maayos na database system, maayos na information system, and ma-engage natin yung public, then we'll be able to help out no dun sa preventive side na binabanggit natin. Kanina nga po si Ma'am Toots Ople also informed me na ang OWA may record nitong Madam Chair nitong mga naripat na minors through the years. Pati POEA may record din sila, may list sila na yung iba galing nga Saudi and yung iba dumaan pa sa legitimate recruitment agency. So again, itong Yes, and Joel, baka we could request or the committee can request those records from OWA of Yes. the minors repatriated from the Middle East. Yes, thank you, Madam Chair. And at the same time, to follow it up, na yung shared government information system, mahigit 2 dekada nang napasa yung batas, hanggang ngayon hindi pa rin maayos, no? And that's one of the main goals now of DOFIL, para na maayos ito. But going back dun sa question ko, sir, no? Again, yung establishment nitong integrated case management system, ano po yung kasama dito, and how often is this updated, sir? Your Honor, given the that the system is relatively new, I can say for the moment, Your Honor, that all details as regards to the victim themselves, the name, age, and the like, is included in that in that system, Your Honor. The addresses, the age, so many specific information, as including the cases filed. But Whether if I it's may, criminal or administrative, nakalagay po doon. Your Honor, if I may, I'm not so sure about the administrative case yet, Your Honor, but it would be a good information item to be included. Yeah. But if I may, Your Honor, the one thing that should be highlighted in any information system, including this of the IACAT, is the importance of confidentiality concerning PIP victims. Not only that they are minors or women, but we at IACAT, we are meticulous on the confidentiality. So that's why we also thank the OPLE Foundation to Ma'am Susan Yes, that we have yes, partnered definitely we in. agree with you, sir. No? Yes, definitely we agree with you with the confidentiality. But at the end of the day, we wanted to make sure that the system will work, no, and that this will be able Yes, to Your Honor. help our kababayans. And another thing, no, so sige po, siguro kung po pwede i-submit na lang ano yung mga kasama dito, and ano yung balak natin, how often ina-update itong sistema na ito. But another thing that Sen I'm very Joel, if I may, yes, yung Yes, mga pwedeng isubmit po ng DOJ ng IACAT sa komite, please do so, Prosecutor Bendoval. Also because, colleagues, I'd like to make sure na yung 2 witnesses pa po natin galing sa Syria ay makapagsalita din po sa atin during this hearing. Thank you, Sen Joel. Thank you, Your Honor. Please proceed. Thank you. I'm about to wrap up, Madam Chair. I just thought it's important to note na if we want yung preventive side of things to come in, we have to make sure that the public they are also engaged. No, so my last question lang, sir, is will the information contained in the database also be available to the public, or at least will the public be apprised of illegal recruiters and human traffickers who subsequently get convicted? Is there an aggregated database of government officials, employees, or of trafficking-related corruption and violations? Kanina nga, binanggit ni Ma'am Toots na
yung mismong recruitment agency, mga legitimate recruitment agency, sila din yung nagpadala ng mga minors eh. So ito Yes, yung Your mga Honor. bagay na gusto nating i-point out na i-engage natin dapat yung mga kababayan natin para matouch natin yung preventive side na sinasabi nating very important. Sir? Yes, sir. Thank you, sir. So you agree with me and but right now it's not being hindi ho siya kayang i-access ng public, hindi siya available to public. Hindi po sir, pero we submit po dun sa recommendation that for sake of transparency, except Your Honor, except for the victims themselves. Yes. We Yes, without all other information. without sacrificing the privacy of the victims. Yes. Yes, Your Honor. We submit, Your Honor. Thank you, sir. Thank you very much. Thank you, Thank you, Madam sir. Chair. Salamat po. Salamat din po, Sen. Joel. So ngayon, kausapin po natin ang ating nakauwi ng mga kababayan, sina Elias Alice at saka si Miss Marites. Miss Alice, Miss Marites, sa kabila po ng lahat, welcome home po dito sa atin. Kumusta naman po kayo? Welcome. Ayan, galing po kina Sen. Joel sa ating komite. Miss Alice, kumusta na po kayo? Baka nakamute pa po kayo. Okay naman po, Ma'am Senatora. Okay, mabuti po. Miss Marites, Masaya-saya. kumusta? Mas masaya. Miss Marites, kumusta na po kayo? Baka nakamute kayo, Miss Marites. Mabuti po, Ma'am. Okay, mabuti po. Sa tingin po ninyo, ano pa po ba yung pwedeng gawin para maprotektahan ang kagaya ninyo, mga kabaro natin, na ang gusto lang naman ay makapagtrabaho abroad, pero na-traffic sa Syria? Meron bang naging pagkukulang sa pagtugon sa sitwasyon nyo na gusto nyong ituro sa amin dito sa komite? Ma'am, para sa akin, Opo. sana maging alerto na ang mga nasa immigration. Sana lahat ng nasa airport para malabanan yung illegal trafficking, maging maging alerto lang po sana sila. At meron malaki ang pagkukulang talaga sa pagtugon dahil sa umpisa pa lang ng paghingi ko ng illegal recruiter. Hindi po natugunan yung mga email namin noon sa GC namin. Pinasok ko po sa GC namin sila Josa Mariel Agan ng OMWA at si Ma'am Ariola at si dating Amba sa GC namin para makita nila at mabasa nila ang mga hinaing namin. Pero parang lang sila. Ginawa ko po, naggawa po ako ng GC namin. Lahat ng illegal trafficking sa Syria, lahat yan minessage ko, kaya nag-ipon-ipon kami. Meron pong isang advocate sa GC namin. Tinuruan kami maggawa ng email para magsalaysay kami at ipasa sa mga gobyerno yung mga hinaing namin. Pero wala pong nangyari sa mga nagawa naming email. Halos 2 taon po kami nag-email. Isa pa po, Sige po, Miss Marites. isa lang po ang tumugon sa email namin. Tumugon po sa email ko ang Civil Service Commission. Lumabas po yung letter na repatriation ko. Kaya ang saya-saya sa grupo namin sa GC. Pero nabaliwala po yun. Tumawag po ako kay Chito Mendoza para ipaalam kung natanggap niya yung repatriation letter ko na pinadala ng Civil Service Commission. Pero wala po siyang sagot. 2 taon po akong
nagpa-follow up, pati ang asawa ko sa OMWA. Wala pong nangyari. At saka may lumabas po na ito lang pong 2020, nakita ko po sa email ko na binabawi ko na daw po yung repatriation ko, na nakapirma po doon si Miss Ariola. Then sa right side po ang asawa ko, pero wala pong pirma ang asawa ko. And then tinanong ako ng asawa ko, pumayag ka ba na hindi ka ma-repatriation? Sabi ko, hindi ko alam. Wala akong alam dyan sa binabawi ko, na sinasabing binabawi ko yung repatriation ko. Meron po akong mga katibayan na mga email. Pinasa ko po yan sa DOJ. Ma'am Senatora. Salamat. Maraming salamat, Ms. Marites. Ang dami mong ibinigay na konkretong pwede nating gawin. Si Alice po ako, ma'am. Ay, sorry, Ms. Alice. Okay, naka-highlight kasi yung box ni Ms. Marites. Okay, Ms. Alice, maraming salamat sa iyo. At niyayakap po namin kayo sa iyong pag-iyak kanina. Okay lang po yon. At maraming salamat dito sa mga konkretong Kasi ma'am, feedback. Yes, at Ms. Alice, tanungin lang natin kaagad ang DFA, no? Ano itong binabawi na repatriation? Pwede po bang itanong kay Executive Director Eric Arribas ba? ED Arribas? Magandang tanghali. Yes, magandang tanghali, ED Arribas. I'm sorry. Ano po itong kinuwento ni Ms. Alice na binabawi ang repatriation na inisyong letter ng CSC? Sorry po, Madam Chair, hindi ko po alam yung particular na statement po na ito. Baka po yung aking pong colleague, si Attorney Vida, baka po may mabibigay po siya na information tungkol po dito sa Syria case po. All right. And for the record po, yung binanggit na Ariola, si Sara Ariola ba ito? Kasi may isa pang Ariola. Malamang po kung ang pinag-usapan po natin yung DFA UMWA, si Undersecretary Sara Lu Ariola po ang head po niyan. Pero I see. sa lahat po ng mga ganyang concerns po ng ating mga OFW na may problema, ang aming talagang hakbang ay makipag-coordinate po agad-agad sa ating po mga embassies at consulate sa labas para po sila ay mapauwi. Kaya nga po, si Attorney Vida po napunta sa Syria para maayos. Salamat naman. So yun po yung mga action po na kung ngayon po ang nababanggit po ng ating kababayan po na nasa Syria ng mga problema, ma-assure naman po namin na sa opisina namin po, under sa leadership po ni Undersecretary Sara Lu Ariola, lahat po ng mga problema ay tinutugan naman po natin. Ang aming talagang objective ay mapauwi sila agad-agad. Kung meron mga ganyang conflicting statements po na hindi na daw sila uuwi or what not, ang ginagawa natin siya, pinapa-verify natin yan sa ating mga opisyalis sa embassy. Dahil sila on the ground, yung talaga may contact doon sa OFW para ma-confirm kung talagang nga ba ganun ang kanilang sinasabi. Kasi sa experience namin sa DFA, ang dami rin kasi nagbibigay ng kung ano-anong mga storya or statements. So ang pinaka-importante para sa amin ay kung ano ang talagang saloobin at kung ano talaga ang statement na binibigay po ng OFW na in distress. So yes po. Yes, Madam. Well, I was about to say lang, maraming salamat ED Arribas, and in fairness sa DFA, maraming okasyon na malaki yung naitutulong nyo, hindi lang sa aming komite, pero sa ating mga kababayang OFW. Pero gusto ko rin pong, for the record, sabihin na pinapahalagahan po ng komite ang mga testimonya na ibinibigay. Halos ibinayad. Nais pong i-appreciate ng komite yung kanilang dagdag na feedback, kahit yung mga gusto pa nilang i-share tungkol sa kanilang karanasan na hindi pa nila naibahagi sa video noon. At ito po ay tinuturing ng chair at ng komite na importanteng feedback na malamang sa hindi magagamit natin iba't ibang ahensya sa executive at kami sa legislatura para nga matigil na itong problema ng trafficking, masingilang accountability ng mga nagkasala,
bigyan ng hustisya itong ating mga victim survivors at ayusin nga po yung mga sistema. Dalawa na po yung issue ng pilit pinababaliktad. Si Lenlen po, kanina, si Lenlen sa recantation daw niya. At ngayon, si Miss Alice na ayaw na daw ng repatriation. So mga seryoso, tama po, ED Arribas, at importanteng feedback na ating i-consider para bigyan ng solusyon, no? Yung mga tukoy na problema, specific na problema, bunga ng karanasan at leksyon ng ating mga kababayan. Halimbawa, yung sinabi din ni Miss Alice kanina na di natutugunan yung mga email sa GC, I presume group chat iyan. Tapos ito nga, yung seryosong pinalalabas na ayaw na niya ma-repatriate kahit may magandang nagawa ang CSC para sa kaniya na-issuehan ng repatriation letter. Tapos yung 2 taong pagfa-follow up sa isang unit na hindi naging mabunga. So I hope na lahat po tayo ditong mga resource persons, lalo na tayong nagtatrabaho sa gobyerno, ay magiging bukas sa ganitong mga feedback. Of course, idadaan natin sa due process, sa fact-finding. Pero, tanggapin in good faith na sinasabi ito ng ating mga victim survivors ng trafficking. Dahil sa kabila nung napakasakit ng kanilang karanasan, higit sa lahat gusto rin nilang makatulong sa ating mga kababayan at sa aming mga kabaro at yung mga bata pa natin. Miss Alice or at Miss Marites, meron pa ba kayong Miss Marites, first time niyo po dito sa hearing ng komite, meron din po ba kayong mensahe na gustong ipaabot sa amin at sa mga ahensya ng gobyerno? Meron po, ma'am. Okay po. Nakikinig po kami. Sana po, gusto po na po yung mga illegal recruiter. Kayo sa airport po. Kasi maraming mga bata po nagpa-abroad. Sana po matulungan po sila. Opo. Yun po ang sinusubukang gawin ng komite, lahat naming mga miyembro at yung aming mga colleagues, yung mga kabaro natin at yung mga bata din. Meron po akong nakasawa doon sa kulungan. Pakilakasan po ng konti or baka lapit po kayo ng konti sa mic para marinig namin kayo. Meron po akong nakilala doon sa bilangguan ng babae sa Syria. Isa po siyang Muslim. Baka po daw siya nagtrabaho doon. 14 din po yung edad niya. So kung naririnig ko po kayong malinaw, may isa pa tayong kababayang, isa pang kabaro na Muslim naman na tulad ni Miss Marites noon ay nasa kulungan. Alright, so pagtulungan po nating makuha ang mga detalye at sa tulong ulit malamang ni na Sharjay da Fairvida sa ating embassy doon ay makuha po natin ang kanyang kalayaan at yung hustisya din po sa kanya tulad po kay Miss Marites. Nakamute po yata kayo. Sige po, habang inaayos niyo po yung audio niyo, tanungin, yes po, naririnig ko na kayo. Opo, ma'am. Sana po maagaran po siya tulungan po. Kasi naawa po ako sa kanya. Naawa talaga ako sa kanya. Kasi 7 years po siya nakulong doon. Tapos natutal siya ng 15 years. Naawa talaga ako sa kanya, ma'am. Alright, maraming salamat po. Napakahabang taon, 7 taon. Kung yung 2 taon nga ni Miss Marites, napakahaba na, lalo na po ito, triple pa. Sige po, pagtulungan po nating matulungan siya. At tanungin ko ngayon yung unang tao, kabaro din natin na malamang ay makatulong din ulit sa ganitong sitwasyon. Sharjay da Fairvida, salamat ay kasama pa
po namin kayo ngayon kahit tanghali na. Any comment po ma'am dun sa mga testimonya ni na Ms. Marites at Ms. Alice? Assalamualaikum at Apo, Ramadan Karim po sa mga kapatid nating Muslim. Maraming salamat po Madam Chair at Your Honors for this opportunity. So una sa lahat, pagbati kay Marites, nice to see you. At kay alias Alice, masaya naman ako na nandito kayo. So gusto ko rin po ipaabot yung pagpapasalamat po kay ating Philippine Honorary Consul General, si Mr. Wasim Nana. Kasi siya po yung talagang gumawa ng paraan na magbiyahe from Aleppo to Latakia para matulungan po si alias Alice. At siya rin po yung tumutulong dun sa mga kaso ni Alea, si Omaima, at saka si alias Lenlen. Kasi ang Philippine Embassy po sa Damascus, mahalaga po yung partnership po natin with the government of the Syrian Arab Republic, including our honorary consuls na tumutulong po sa mga kababayan natin sa mga malalayong lugar. So gusto ko rin po magpasalamat din bilang dagdag sinabi SP Wendell Bendol na tunay nga po na sorry, hello? Parang naputol Yes, po yan. naririnig namin kayo. Sorry, can you hear me po? We can hear you po. Please Apo, proceed. paumanhin po sa internet. Yes po. Okay Thank po. you very much po. So, totoo po na yung tulong po ng Interagency Council Against Trafficking or IACAT, napakalaking bagay po yun para ma-prepare po natin yung mga complaint affidavits tsaka evidence packets sa embassy kasi malaking bagay po na nandito yung mga POEA lawyers. So nakita ko po nandyan din yung director ng prosecution division ng POEA, pati po yung mga abogado from Blast Opera Policy Center at saka yung mga partners natin from the Department of Justice. In fact, noong April 23 po, kasama po si Chief Timmy ng Bureau of Immigration TCEU nung nag-interview po tayo kay alias Alice para mapalalim po yung investigasyon natin. So, posible po na lakasan natin yung prosecution pillar natin ng anti-trafficking strategy natin sa pamamagitan din po ng pagkilala na for children, the prevention includes not allowing them to enter Syria in the first place. So, kadalasan po nakikita natin na mahirap talagang bakahin yung ganitong klaseng pagsubok para masugpo yung ganitong krimen. Pero mas mahalaga na we look at it through a whole of government approach na ano man yung mga initiatives na gagawin natin, ano man yung mga reforms natin, should really be recognizing yung factors that increase vulnerability. Ano ba yung intersectionality ng nararanasan nila na sila po ba ay galing sa indigenous tribes? So, based sa study natin po sa mga nasa shelter, 16 po sila ang galing sa mga indigenous peoples groups from Mindanao. Tapos marami rin po sa kanila, solo parents, may mga problema sa pag-iisip. So 24 of them experience trauma and they need psychological intervention. At marami rin po sa kanila ang mababa ang pinag-aralan. So yung mga factors na yun po talaga, if you look at it from the Gender Equality, Disability and Social Inclusion or GEDC na mainstreaming na perspective, ay dapat na patutukan din po natin maliban po sa Philippine Embassy. Doon pa lang po sa mga communities kung saan nanggagaling and doon din sila ma-reintegrate after po ng kanilang repatriation. So sa bahagi po ng Philippine Embassy, salamat sa DFA UMWA kasi UMWA po talaga yung tumulong sa atin na mag-approve ng funding para mailabas si Marites Pantonian. Kung maalala niyo po yung last hearing, yung kinomit natin na $5,000 para sa kanyang court penalties, yung danyos dahil sa krimen. And para po matulungan yung nasa Adra Prison, so I'm happy to share na noong May 3, 2021, yung update po natin, ay meron pong presidential pardon. May bagong legislative decree na in-issue ang presidente ng Syrian Arab Republic at makakatulong po ito para sa mga kababayan natin na may mga kasong kriminal na yun ang hadlang sa pag-issue ng kanilang exit visa. So kasama po natin ang Syrian government, ang mga abogado natin na kinuha na tumulong sa atin na maituloy yung mga human trafficking cases po sa Pilipinas at sa Syria man. Kapartner din po natin yung Ministry of Justice ng Syria sa ganitong initiatives natin. And of course, at the end of the day, we will defer to our capital, di ba? Kung ano po yung instructions ng Department of Foreign Affairs to hold accountable kung sino man po yung mga dapat na managot doon sa nakaraan
we of course have respect for the rule of law and strengthening of the administrative justice system ng Department of Foreign Affairs at lahat ng mga partner agencies natin na kasama ngayon at patuloy na tumutulong sa atin para talagang mapigilan yung ganitong klaseng krimen na lumaganap, matulungan ang mga kabataan natin at syempre mabigyan sila ng pagkakataon ng bagong buhay pag-uwi sa Pilipinas. Kaya thank you kay alias Alice. So I hope to see you. Sana po magtuloy-tuloy po yung inyong programang pangkabuhayan. At si Marites, salamat din. Wag po ninyong kalimutan yung mga karanasan ninyo sa Syria at sana po ay pati sa pag-uwi ng mga nasa Adra prison hanggang ngayon at ng iba nating mga kababayan sa shelter ay matulungan din po natin silang magkaroon ng tunay na hustisya at pagkakataon na magbagong buhay pagbalik po nila sa Pilipinas. Narito po kami sa Philippine Embassy at sa Department of Foreign Affairs na handang tumulong po sa lahat ng mga gustong humingi ng tulong sa abot po ng aming makakayanan. Maraming salamat. Maraming salamat, Charge d'Affaires Vida. Bago tayo tumuloy sa mga tanong tungkol sa mga bata na binanggit nyo na nga, just a quick clarification for the record. Pinilit nga ba ng DFA si Elias Alice na sabihin na ayaw na niya magpa-repatriate? Just for the record, Charge d'Affaires. Opo, for the record, based on the letter po na nakuha ko na to, I think there is a miscommunication based on the recruitment agency. Kasi po, kung naalala po ni alias Alice, di ba, matagal na rin po niya nakita na yung agency po niya ay hindi nagsasabi ng katotohanan, kaya we had to ask for the help of our Superman, si Consul General Wasim Nana, dahil kung nahirapan tayong nahirapan tayong makipag-negotiate sa recruitment agency, kaya kailangan tinaas na natin sa higher level officials agency na kesyo si alias Alice daw ay masaya sa kanyang employer, na mataas daw ang sahod niya, mabuti daw ang kalagayan niya. So, yun po ay nung nag-assume na po ako, sumulat po tayo sa ministry para itama, sabihin na hindi po totoo yung mga laman ng sulat na yon na sinabi ng recruitment agency. Kaya sa part ng DFA, OMWA, nakita rin po nila yung efforts din po ng embassy at yung efforts din po ni Consul General Nana para matulungan po si alias Alice kahit na kasinungalingan yung sinabi ng recruitment agency po. Ito yung mga dokumento niya. So, pag-aaralan din po namin kung may miscommunication nga at kung mayroon, paano ito malilinawan kung may miscommunication nga. Salamat, Charge d'Affaires. And lastly, bago nga tayo magpatuloy sa mga tanong tungkol sa trafficking ng mga bata, sana po matulungan din natin yung isa pang kababayan, kabaro natin na nasa bilangguan sa Syria, tulad ng binanggit ni Miss Alice kanina, tulad ng nagawang pagtulong ng embassy kay Miss Marites. Tapos, Charge d'Affaires, Vida, sa video po ni Len naman na pinakinggan natin kanina, binanggit po niya na siya ay verbally sexually harassed ng isang empleyado ng embassy, isang nagngangalang June Carillo. Mari po bang malaman yung status ng empleyadong ito? Regarding po Mr. Carillo, so from my knowledge po sa embassy, he's part of the recallees na in order po ni Secretary of Foreign Affairs. Kung maalala niyo po na nag-issue po siya ng recall order para sa kanila. Pero as to the status of the cases po, I would refer to the DFA's Office of Treaties and Legal Affairs and the Undersecretary for Administration kung ano man po yung mga measures. But rest assured po na yung mga ganitong reports po ay pinag-aaralan po natin ng husto at part po ng pagpapalakas natin ng administrative justice system ng DFA ay bigyan po natin ng due process ang bawat panig para maintindihan po natin yung mga detalye ng bawat kaso po. Salamat, Charge d'Affaires. Yes, I will also quickly ask that of DFA at sana po tinitake cognizance of ng ating embahada sa Damascus at pati ng buong DFA yung specific complaints about verbal sexual harassment. Dahil, or could you tell the committee, Charge d'Affaires, if yung dahilan or isang dahilan ng pag-recall kay Mr. Carillo ay yung ganitong pagtatrato niya kay Elias Len?
As to the reason for the recall, I believe it's the Secretary of Foreign Affairs who can best answer that. But to address these measures, we instituted a child protection policy po sa Philippine Embassy. And we're also very serious about our anti-sexual harassment program. So meron po tayong CODI within the Department of Foreign Affairs. And very active po talaga yung gender sensitivity trainings and gender development na perspective sa ginagawa natin. So it's really not tolerated in the DFA. Maraming salamat para dyan, Charge d'Affaires. Actually, na-anticipate nyo yung huling tanong ko sa inyo because after acknowledging na yung tatlong individual na napanood at narinig natin kanina, yung mga bata na pumasok sa Syria bilang minors, umalabasi, at saka, again, before your term, yung sinabi nga ni Elias Lenlen na pinilit siya or pinagawa sa kanya i-recant yung statement niya. I was really going to ask you kung anong measures yung ina-undertake para protektahan yung mga minors na nata-traffic. Meron ba kayong iba pang specific program para doon? So hindi lang anti-trafficking in general, itself already very challenging, pero anti-trafficking particularly para sa minors. Opo, maganda po na natanong niyo yun. Kasi maliban po sa ating anti-trafficking policy, may child protection policy din po tayo na may commitment po yung lahat ng mga embassy officials natin na i-report din po yung mga possible violations ng child protection standards natin na nanggaling din naman po sa DSWD at sa IACAT. At paglilinaw din po dun sa issue na yun kasi para lang maklear yung misconception. So yung nanay-nanayan po na nire-refer based on our investigation din, nag-memo din tayo para magpa-explain doon sa house mother tsaka sa ibang mga individual po nung pangyayari. Dahil sa pangyayari na isang hiwalay na ward po yung tinutukoy na yon na gumawa ng kasulatan na yon kasi nung inaral din po natin yung mga dokumento ng house mother, bali may house mother po tayo, may assistant house mother, nakita naman po natin yung parang kabauan ng picture kung ano po yung nangyari noon. So tama po kayo na dapat po talaga pag-aralan ng mabuti ang bawat panig at mailinaw po talaga na para sa atin napakahalaga po na ang karapatan ng mga bata ay pahalagahan natin sa Pilipinas man o sa bawat pasuguan sa iba't ibang bansa. Salamat, Charge d'Affaires Vida. At bago ko iwan yung mga tanong sa inyo, again, just for the record, kanina nga nung pinag-uusapan nyo yung kaso ni Ms. Marites, nabanggit nyo nga na may krimen. So of course, dinig ng komite yung sinabi nyong nirerespeto natin ang legal system ng bawat bansa. At the same time, hindi po nalilimutan ng komite yung sinabi ni Ms. Marites or yung salaysay tungkol sa kaso ni Ms. Marites na actually injustice yung pagkabilanggo niya in the first place dahil sa kanyang salaysay wala po siyang krimeng iginawa sa kanyang dating employer, humingi lang talaga ng pahintulot makauwi dahil naman namatay yung kaniyang asawa. And in fact, ang nakagawa or gumawa ng krimen sa kanya ay yung kanyang dating employer. So just for the record. At muli maraming salamat, Charge d'Affaires Vida, sa inyong pagsubaybay at pakikilahok dito sa aming mga pagdinig at yung konkretong aksyon nyo in partnership sa komite at yung mga executive agencies dito alang-alang sa ating mga kababayan, kabaro, and moving forward sa ating ding mga bata. I'd like to move now to the DFA. Nabanggit din ni Charge d'Affaires Vida. Pero mabalikan natin yung tunong dun sa verbal sexual harassment ni Mr. Carillo laban sa batang si Elias Lenlen. ED Arribas, let's take a few steps more backwards. Mukhang sa issue nito, yung masasabi nating original sin ay dun sa passport issuing authority or isa sa original sin. No? Yes, sir. I think sa kaso po nung mga 2008 victim survivors, sila'y biktima ng baklas passport. So sa research po namin, itong baklas passport scheme, karaniwan siya
no, sa trafficking operations. Aware na po ba officially ang DFA dito? At ano po yung mga hakbang na ginawa nyo na or Yung nag-change ho tayo ng technology when it comes to the passport processing po. tampo? Mm-mm. Ano po noon yung green po yung passport. Ito nga ho yung very prone sa mga baklas. So Mhm. po tayo sa nag-shift po tayo sa electronic passport. Pero Madam Chair, meron lang po akong gustong sabihin po sa committee na kami din po sa DFA, particularly ho yung ating consular office sa Cotabato at sa iba ho nating mga nakaka-experience ho kami ng problema when it comes to the submission of the birth certificate. Mhm. Kung tutuusin niyo po, ang trafficking po nagsisimula ho talaga, hindi naman po yan nagsisimula lang yan sa immigration. Hindi lang naman din nagsisimula yan sa passport. Nagsisimula ho yan doon sa mga munisipyo kung saan ho nauuso yung late registration of birth. Mhm. May marami hong pagkakataon na yung mga ginagawa ho nila, kahit na assuming na yung pinanganak ng bata nagkaroon man ng birth certificate, ang base ho ito sa mga reports na natatanggap namin, ang ginagawa ho ng mga illegal recruiters, pumupunta ho sila sa munisipyo at magpapa-late registration ng kanilang Sila gusto. na. Opo. So ang nangyayari po, Idi Ariba? Okay, you're back. Sige po. Opo, doon ho nila nilalagay yung ibang pangalan, doon ho nila pinapalitan yung birth date. Mhm. Kapag gano'n na ho ang lumalabas at in-accept ho yan ng municipal civil registry, ayun ho ay papasok na sa Philippine Statistics Authority na records. Mhm. Ayun po ay na-produce na with the security paper. Ayun na po ang magiging basihan po ng DFA consular offices na mag-issue po ng passport. Mhm. So, siguro ma-recommend po sa committee na ito para ho ma-prevent natin yung child trafficking. Siguro ho, engage ho natin yung mga local municipalities and cities para ho masugpo nila yung mga nagpapa-late registration po. Kasi base ho sa aming experience, ito na ho yung panimula ng kanilang illegal recruitment program, Madam Chair. Salamat, Idi Aribas. No? Nagsimula na kayong magbigay ng mga mungkahi. I-test po natin yung sitwasyong ito dito sa konkretong kaso ni Elias Lenlen. So I understand na yung mga unang biometric passports ni-release po ninyo 2009. So si Lenlen ay biometric passport na. At ayon sa testimonya po niya, pumunta siya sa, binanggit nyo rin, DFA Cotabato. So maaari ko po ba kayong tanungin, ED Aribas, paano nangyayari na, ito na ba yun? Dahil yung mga illegal recruiters na mismo nagle-late reg? Kasi nangyayari na yung pangalan sa birth certificate, yun din sa passport, pero pag pag na-generate yung passport, iba nang pangalan ang nakalagay. And para lang matulungan niyo po kami maintindihan yung sitwasyon din ng DFA Cotabato, in particular ED Aribas. Actually po nababalitaan nga namin na may mga tinututukan ng barel yung ilang DFA para ilabas yung passports. Tinututukan po ng mga recruiters. So paano po ba nating magagawang mas epektibo yung biometric passport system laban sa ganitong mga practices ng late reg, pati itong pagtutok ng baril sa ating mga DFA personnel? Idi Aribas? Nadidinig na po ako? Yes, naririnig ko na po kayo ulit. Sorry po. Yan nga It's po, okay, sir. yan na po ang mga naging reports po namin, yung ini-investigate way back in 2018 po. Kasi at that time, hindi lang nga po sa Syria na nagkaroon ng kaso, kundi rin po sa Saudi Arabia na biglang tumaas at trafficking cases po doon involving migrants. So kami ho na kanina po nasabi ho ni Commissioner Morente na pumunta nga ho kami sa opisina nila. Ako nga ho yung kasama ni Undersecretary Sara Lu Ariola para ho i-address yung issue na yun. Kung kami po ang tatanungin kung ano ho mga mahakbang na pwede namin gawin, of course, plans na rin din po on the part of our passport processors po
to make sure na yung mga sinasabit sa kanila na mga documents ay valid. Yes. Pero then again po, Madam Chair, we can only do so much po. I'm not saying that we will not be doing our part po to make sure that we will not be processing passports for minors. But at this point, we really need to get the involvement of the local government units po. Kasi operations po ng DFA, hindi lang naman po dito yan sa Metro Manila, kundi alam niyo naman po, kalat na po yan sa ating mga probinsya para po malapit pa rin sa desisyon ng DFA po sa kanila. Pero mas nangangailangan din ho, like kung yung may mga ganyan ho reports na tinututukan ho ng mga sindikato yung aming mga tao. Opo. Siguro po mas magandang makakapagbigay ho talaga ng security sa amin. Po sa tao na yung mga local government units na po. So kaya nga po siguro ang aking mungkahi ho in cases of prevention of trafficking of minors, talagang siguro po natin yung involvement po ng local government units and maybe with DILG naman, DILG na rin po. Kanina po ni Attorney Vida, one government approach, one society approach. So mas mainam din po na involved din natin ibang government agencies. And then isa po, Madam Chair, sorry if I'm taking too much time. Pero, No, not at all. You're helping us. You're helping the committee, ED. Of course, alam na po natin na ang problema po ng mga trafficking ay poverty po. Kaya Yes. if you notice po yung ating mga kaso ay usually galing sa mga rural areas where poverty is really prevalent. Meron naman po tayo sigurong may anti-poverty commission po tayo. Meron po tayong commission on women. Na siguro ho, yung kanila po mga services, yung kanilang mga advocacies, kung pwedeng ibaba na rin ho nila sa grassroots level. Kasi ho doon ho talaga yung source ng nandun ang source ng problema. Ang recruitment po ay nangyayari sa mga probinsya, sa mga baryo. So hindi lang ho ito problema ng national government agencies, problema rin ho ito dapat ng mga local government agencies, local government units, Madam Chair. Salamat, ED Arribas. I really appreciate that input of yours, tulad nung kay Iyakat Prosecutor Bendoval kanina, no, going to the root causes. And certainly, yun yung dapat gawin kung talagang whole of government, whole of nation approach tayo. Very, very well noted always. And at the same time, di ba, yung kasabihan ng isang dating Pangulo natin na he or she who has less in life should have more in law. So kahit yung mga immediate na social protections natin, law enforcement natin, delivery of justice natin, sa mga sinasamantalahan dahil nga kung mahirap or kung late reg ng birth certificate or sinasamantala yung cultural religious practice na kanilang karapatan para sila ay biktimahin. So we do those strategic and also those urgent and immediate interventions ng sabay. One follow-up question, ED Arribas. In fact po, banggit ng mga NGOs on the ground na sila ring nagmo-monitor na yun na nga, may mga natatraffic na babae at bata hindi lang sa Syria, pati nga sa Saudi Arabia. Banggit po nila na may pila sa DFA, including DFA Cotabato, na mukhang bata talaga. So posible pa rin po ba na may DFA corrupt officials on the ground dun sa mga area na nakapila yung mga bata bound for travel kuno but actually trafficking abroad? Posible po ba yon? ED Arribas, nakamute po kayo. Yes, sir. Sorry po ulit. It's okay. Hindi ko po sasabihin na imposible. Okay. So posible. Kung meron hong mga ganyang aligasyon siguro sa mga members po ng ating civil society, kung meron po silang na-receive po na ganyang report, sabihin po sa amin sa DFA. At talaga siseryosohin ho namin yan. Kasi ayaw naman ho, napaka-ironic naman ho, tinutulungan ho natin yung ating mga kababayan, lalo na yung mga
yung mga natatraffic tapos sa loob po ng hanay namin meron pong mga ganyan. So, Exactly. kita po sa amin na kung merong mga ganyan dapat problema, may mga problema na dapat tugunan, sabihin lang po. At rest assured, action naman po namin yan. Salamat, ED Arribas. I take that as a commitment na iimbestigahan nyo na nga kung may mga reklamo na formal, opisyal na ibibigay sa inyo. Salamat po para doon. Salamat na tulad ni Sharjay Dafervida kanina, kahit tanghali na ay nandito pa rin po kayo kasama namin. And you have really been one of the faithful, I must say, make of record, faithful partners of the committee dito sa aming mga pagdinig. Mula pa nung nakaraang taon, higit isang taon na Pebrero pa nung 2020, nung simulan po itong mga pagdinig namin tungkol sa pastillas, no, na umabot na nga rito ngayon sa... Maraming salamat po, Madam Chair. Yes, salamat sa inyo, Attorney. So, Attorney Don, so far? Yes, ma'am. Una po, magandang tanghali po, Madam Chair, at kay Honorable Senator Senator Joel Villanueva at kay Madam Senator Amy Marcos at sa other resource speakers. Sagana pong sa inbis ng ating kagalang-galang na Commissioner Morente ng Immigration at sa ibang opisyal ng immigration para makakuha po tayo ng mga documents. Kailangan para mapalakas natin yung ipapile natin mga kaso. Actually po ma'am, napakalaking tulong yung pagbubunyag, matapang na pagbubunyag na ginawa nitong una nating yung na-rescue. Nakuha na po natin ang statements yun, nakuha na po natin yung mga names ng immigration officers involved. Nakuha po natin yung mga paliwanag ng ating whistleblower, specifically po si Allison, na karamihan po sa mga frontliners, sabi nila na pre-pressure din ng mga superior nila. So atin pong ginagawa ngayon, nag-cross-check po tayo kung during the time na nag-stamp sila nung mga travel documents, sino yung supervisor nila, sino yung kasama nila sa counter para ma-check din natin kung ito ba ay nag-pressure sa kanila o nag-utos sa kanila na tatakan niyan kahit labag sa loob nila. So gusto po nating matiyak. Kasi meron po kami nasabi na during the past investigation, yung first at second batch pastillas, kasi sinasabi nila na hindi po nila alam na may problema pala ito. Ang sinasabi, inutusan sila ng supervisor nila. Sinasabi po nila, so we are very careful na alamin kung sino ba yung nasa behind dito mga batan to. Kasi po ma'am, gusto po namin kayo inform sa NBI na itong mga karamihan siya nakakasuhan natin yung mga bata, mga bagong immigration officers. Yung foot soldiers. Yung foot soldiers na Attorney Dongallo, yung mga foot soldiers na sinasabi. Yes, ma'am. So, cross-check po namin yan at kami naman po ay in-encourage namin itong mga nabanggit ng mga pangalan na nagtatak nga na you come forward and inform the NBI, inform us kung sino ba talaga nag-utos. Huwag po kayo matakot. Kasi po, sa totoo lang, kayo ang makakasuhan. At tandaan ninyo, human trafficking itong kinakaharap ninyong kaso. Wala Actually, Attorney, at nagjo-join ang komite sa panawagan ng NBI na mag-come forward yung gusto pang tumulong sa investigasyon at para hindi na mahuli pa nung 20-year period of proscription para sa trafficking, napakaseryosong krimen. Tama po yun, ma'am. At kami po ay nagpapasalamat kay Commissioner Morente sa kanilang pakikipag-ugnayan at pagtulong sa amin na ibigay yung mga lahat ng detalye, dokumento, at nagpapasalamat po kami. So, Attorney, ipa-flash ko po ngayon yung mga pangalan na iyon, no? Sila po, itong mga pangalan yung na-identify nung nakaraang hearing sa mga Viber screenshot ni na Alex at sa iba pang ebidensya. At pakitukoy po sa komite kung ano na po ang status ng investigation sa kanila. Ito po. Sige po, Attorney. Hindi ko na po isa-isahin, yung iba po dyan, yung gusto niyo po ba isa-isahin ko o banggitin ko na lang in passing,
Pwedeng isa-isahin po kung may notable na update sa investigasyon nyo sa taong iyon, or kung cluster then in passing. Pero as detailed as you can get for the hearing, ma-appreciate po ng committee, attorney. Yes, Your Honor. Ito, may mga nakikita po ako dito, kagaya yung mga familiar ng names na na-file na po natin nung case during the first and second batch nung pastillas, ma'am, ano? They are, I heard suspended na po sila. Meron naman pong nag-crop up ng mga bagong names dito ng po actually natin yung nabanggit actually ilan po rito yung nagtatak nung first week ng travel documents nung first witness natin na na-rescue. So yun nga po ma'am, yun ang update ma'am. So pinapalakas na po natin yung mga ebidensya at sooner or later makakapag-file na po tayo ng case ma'am. Alright, attorney. So kasi ang flash po naming screenshot or yung matrix po ay yung mga pangalan sa kaliwa ay galing sa Viber screenshot at yung mga pangalan, mas kumpletong pangalan sa kanan ay galing sa listahan na kinasuhan na nga ng inyong bureau. Tama po ma'am. Ng NBI, yes ma'am. Tama po. NBI, that's right, attorney. So ano pa po yung mga bottlenecks sa inyong investigasyon? Halimbawa, kung hindi pa man napa-absuelto na sa investigasyon nyo, bakit yung sa kanang listahan may mga blanco pa at sa update sa kanila? Since nandito na rin naman po, attorney, lahat ng mga relevant agencies dito po sa ating pagdinig, baka kung may mga bottlenecks ay dito nyo po i-share para ma-facilitate na rin yung loosen up ng mga bottlenecks na iyon, ma-facilitate yung coordination sa kailangan makapag-coordinate pa kayo sa kanila. Thank you po, Madam Chair. No? Ang mga challenges po natin dito during our conduct of our investigations, minsan po we're especially during this time na may pandemic po tayo. So nahirapan po kami sa pag-collate ng mga pieces of evidence kagaya ng mga documents, travel documents. Minsan po, yun ang challenges natin. Naintindihan naman po natin yung mga ahensya ng gobyerno kasi for the past few months talaga naka-skeletal po. Minsan talagang mahirap. May mga nagpa-positive sa iba-ibang offices sa COVID infection. Pero during the conduct of this hearing, ma'am, napansin ko, especially itong hearing po natin, nagiging mas cooperative na po yung mga ahensya at kung meron namang mga personnel na nakapasok, they're more cooperative now na tuloy-tuloy po yung conduct ninyo ng investigasyon sa Senado. So masasabi ko po ma'am na lahat naman po ng government offices or agency na atin pong sinusulatan, mabilis naman po ang turnover ng mga documents so far ngayon. Kaya mas mabilis po tayo mag-imbestiga. Mabuti po kasi tama naman kung magkaroon man ng infection sa isang opisina, hindi naman lahat, no? Kaya nga may skeletal workforce pa. At para sa collation, kung delivery ng mga kinakailangang documents ng NBI, meron namang mga delivery services, at kahit may pandemya kasi, namumroblema pa rin yung ating mga kababayan na traffic. So sobrang essential yung timely action, lalo na ng NBI. So inaasahan po talaga natin yung timely coordination sa inyo kahit pa pandemya nung iba pang mga ahensya. So salamat po para dyan, attorney. And then particular follow-up po, mayroon pong minention si Omayma kanina po sa kanyang salaysay. Sabi ni Omayma na bahay sa Taguig kung saan nandun yung mga babae, pati batang babae, bago sila ipadala sa ibang bansa. Sabi nga niya marami dun sa kanila ay minors. Nare-read niyo po ba yung mga ganito? At nag-e-exist pa po ba yung ganitong mga bahay? May sinabi kasi siyang ni-raid sila ng pulis. So hindi ko alam kung PNP ba yon or NBI yon, no? Pero nare-read niyo po ba yon at meron pa rin bang ganyan mga kumbaga holding areas? Tama po yan ma'am, napagandang tanong po. For the past few years, marami na po tayong na-raid na mga bahay. Yun nga, sa place na nabanggit ninyo, na may mga tinatagong mga minor de edad for purposely to be trafficked. May mga raids po tayong conducted before, yung amin pong Anti-Human Trafficking Division under kay Attorney Janet Francisco. Yes. Napakasipag po nilang raids. Na-assign din po ako doon. Meron po tayong mga raids, pero napansin ko po ma'am na
Pag na-raid, magpapalamig lang, then after some time, nandyan na naman, ano? So, kami po ay hindi titigil na i-monitor ito. Actually, ito nga pong nabanggit ninyo, ngayon na na-mention yan, meron na po ako mga operatiba na pinacheck ko kagad yung mga may mga asset naman tayo na talagang itinuturo yan. Ano? So, tuloy-tuloy po tayo sa NBI sa pag-raid. Sa direktiba po ng ating officer in charge, ang human trafficking ay tinuturing nating isa sa dapat tutukan. Ano? Kasi talagang malaki ang damage dito sa ating mga kababaihan at kabataan. So, kiko-confirm ko po ma'am na meron kami ng mga na-raid before na mga minor talaga na rescue natin at for some time pag na-raid, humihinto sila, then after some time, meron na naman. Nag-iiba lang ng place. Pero kami po ay nakahandang tumugon dyan at this moment ma'am, nagpatakbo na po ako ng mga tao ko para i-verify ang address. Ano man yan. Maraming salamat, Attorney. Opo, actually nitong nakaraang taon, may mga iba pa tayong halimbawang naririnig na marirade, magpapalamig lang, and then magsisimula ulit. So siguro hanggat hindi natugunan talaga yung mga ugat ng problema at hindi talaga nasingil yung accountability at nabigyan ng hustisya yung victim survivors, ganun yung magiging problema natin. Pero kaya inaasahan po ng komite, ng mga Pilipino, yung patuloy na pagkilos ng mga bureau katulad ng NBI. So maraming salamat po para doon. Sir, salamat sir. Turning ngayon sa DSWD, kay Ms. Gabriela Fernandez. Madam Chair. Yes, Sen Joel, kayo ba yan? So, yes, Madam Chair. Yes, Sen Joel, you have the floor. Sorry, Madam Chair, I know that Not at all. if I may, Madam Chair. Please do, Sen Joel, you have the floor. Madam Chair, tatlo lang po kasi I remember last hearing, si Yusek Ariola stated that they stopped the practice of buying out contracts of household service workers and instead filed court cases against employers. I just wanted to ask sana for documents na lang po yung number of pending cases filed against Syrian and UAE employers since 2019, including their status. That's my first request. And then my second request would be I was looking at and I was with Ma'am Toots Ople and some other OFW groups, organizations with the importance of promoting ethical recruitment. And I just recall dito po sa POEA, sa 2016 POEA Rules, Part 9, Section 235, it provides that the administration shall continue to recognize exemplary performance of licensed recruitment agencies and develop an incentive scheme to reward those that practice ethical recruitment standards, including the development of a whitelist of agencies. Sana po makahingi din tayo ng kopya o listahan ng efforts ng POEA in promoting ethical standards and the number of agencies incentivized and whitelisted for maintaining those standards. Hingi lang din po ako. And last but not the least, Madam Chair, and I'm sorry and I apologize that I have to leave in a while. Sa DOLE po, kasi I was looking at the data submitted to us by DOLE sa Polo. Yung Middle East po, nagkaroon ng spike in contract substitution. When you talk about contract substitution, no? In the years 2016 to 2019, 2016, 25, 27, 2017, 17, 2018, 247. Pagdating ng 2019, 706. So, pataas ng pataas. No? So, ang hingin ko lang po sana sa ating mga kasamahan sa DOLE, yung status of the 706 contract substitution cases in 2019. Kasama din po ba dyan yung sa UAE na binabanggit na nagpunta sa Syria, etc., as well as the number of recruitment agencies penalized with regard to these cases. So yun lang, Madam Chair. Again, maraming salamat and mabuhay po kayo. Mabuhay Sen Joel at maraming salamat. So, dear colleagues, please take note. The committee requests those documents, yung documents ng number of cases at saka status, cases filed in relation to trafficking of persons to Syria and other identified countries. Pangalawa, yung update on the POEA whitelist
in connection sa yung ethical recruitment at pati yung incentive schemes beginning the year 2016. And last but not the least sa DOLE, yung status ng 700 cases, 706 ng contract substitution mula noong 2016, opo, tsaka yung number of recruitment agencies Yes, na thank you. chinarge in relation to this. Thank you also, Sen Thank you very Joel. much, At Madam good Chair. luck din po sa susunod na Thank hearing you. ninyo. Salamat Thank po. you. Salamat. All right. So, opo, sa DSWD, opo, Ms. Gabriela Fernandez. Opo. Ma'am, muli, tulad po kina Attorney Dongallo at Sharjay Vida, salamat po na tanghali na halos hapon na andito pa rin kayo sa atin. And I would like to thank the department, Ms. Gabriela, para sa tulong, no, yung assistance na in-extend ninyo sa mga formerly trafficked women na nandito na sa atin. So halimbawa po si Elias Lenlen, kinukumpirma po ninyo na dumaan po sa shelter ninyo, hindi po ba, Ms. Gabriela? Yes, Madam. Sige po. Hello, Madam Chair. Good afternoon. With me today is Director Naviamos. Oh yes, of course. Hello, ma'am. Hello, Director Wilma. Yes, Ang ma'am. aming minamahal na suki. Afternoon po. Good afternoon, ma'am, Director. Yes, Madam Chair, we confirm that Lenlen was Alright. indeed sheltered with us last her community in Sharif. Okay. Okay. Sa Sharif Agwak mismo. Alright, salamat, Miss Gabriela. Tapos, Miss Gabriela and Director Wilma, bate po sa naging karanasan nyo sa mga minors na trafficking victims, would you say na phenomenon na ito? Sa Syria lang po ba? Sa Saudi Arabia lang po ba? Gaya ng sinasabi ng aming mga partner NGOs o sa iba pang o maaring marami pang mga bansa itong trafficking of minors? Madam Chair, if I may. Please, Yes Director po. Wilma. Karamihan po, Madam Chair, it's in the Middle East. So, yan po yung isa sa mga tinututukan ng ating pamahalaan para sa ating mga OFWs. No po, Director Wilma. Baka din po pwede ako maka-request sa inyo ngayong hearing. Pwede niyo po bang bigyan ng assistance pati itong tatlong witnesses natin, si Elias Lenlen na tinutulungan niyo na, plus si Ms. Omaima at saka Ms. Alea, at kasama po sa continuing assistance na iyon, pwede po bang pati psychosocial assistance para pa rin kina Ms. Alice at Ms. Marites na kasama po natin sa hearing na ito, Director Wilma? Yes po. Pero may update po si Gav. Pero Madam Sige, Chair, please. with your permission, we prepared a presentation to update you on the status of our interventions. Director Wilma, kung okay lang po sa inyo, isubmit nyo na lang po sa komite. Just in the interest of time po, dahil meron pagkatapos po ninyo ay may 2 or 3 pa tayong resource persons na I would like to hear on record. Pero salamat po. And the committee really appreciates yung assistance nyo sa ating mga women and children victim survivors. Halimbawa po, si Alea, mukhang wala pa pong natatanggap na assistance at mahirap din po kasi yata siyang makontak sa kanyang kinaroroonan. But the committee would like to request the assistance of the SWD na marating siya pati ng assistance. Sige po, Madam Chair, tinitake note po namin, pero may update po si Gabe kasi siya yung nakatutok po doon. Pero sa katanungan kanina na kung po pwede yung mga witnesses po ay mabigyan din ng intervention. Meron po tayo, nakapaloob po yan, Madam Chair, sa atin pong RRPTP as an intervention for OFWs. Okay.
Maraming salamat, Director Wilma. So para yun din kina Ms. Alice at Ms. Marites. Okay. So Ms. Yes, Gab, Sir, yes po. rest assured po na we are coordinating everything to our field offices para po mabigyan sila ng services. Actually, all the 23 victim survivors that you referred po, through Attorney Jay was already endorsed po to our field offices, as well as dun sa 26 repatriated victim survivors po na dumating between February to April 2021. And I am really closely monitoring all of these cases. Nakatutok po man siya doon. Siya lang yung gumagawa. Dedicated. Maraming salamat, Director Wilma. Opo, Attorney Jay is very happy to hear that also dito sa hearing. And masaya po kami, pati si Miss Alea ay mararating nyo rin, mapaparatingan nyo rin ng assistance. Maraming salamat po muli, Director Wilma. At sigurado kung hindi po ito ang huli, ang dami-dami po nating pinagtutulungan mga advocacies bukod po dito sa ating investigasyon. Just Thank you to po, assure, Director. Madam Chair, Yes, that Director Wilma. 49 repatriated PIP victim survivors, 26 has been through the collaboration of IACAT, and that 23 that you have referred directly to us has been assisted already, and that's included in our report, Madam Chair. Alright, maraming salamat, Director Wilma, at muli maraming salamat sa IACAT, no, sa ganitong mga patuloy na koordinasyon para matulungan yung ating mga kababayan. Salamat po, Director Wilma. I'd like to move to the Blas Ople Foundation. Toots, Miss Toots. Salamat, Miss Toots. Hapon na at nandito ka pa rin. Nandito pa rin ang foundation. And before anything else, pasasalamat po talaga sa tulong ninyo sa mga trafficked women na nandirito, no? Sina Ms. Marites, Ms. Alice, at lalo na rin na sa binigay ninyong livelihood assistance, no? Yung mga manok. Ms. Toots, I just have to make a record. I really admire the work that the foundation does mula po sa pag-rescue ng ating mga kababayan na nandoon pa sa mga foreign countries hanggang sa pagtulong sa reintegration ng mga kababayan natin na nakabalik na. Sa inyong mahabang karanasan po ng pagtatrabaho sa mga isyung ito, would you say that there is really a systematic pattern? No? So hindi lang blips on the radar paminsan-minsan, pero systematic pattern ng trafficking pati ng minors. Thank you, Madam Chair, and I also admire your work. The work of this committee has been tremendous in pushing for reforms. Ma'am, yung unang case po ng human trafficking na hawakan ko was in 2006. Syria din po siya. Wala pa pong embassy noon. So nakakalungkot na mula noon hanggang ngayon, ito pa rin po yung pinag-uusapan natin. Yung sa minors po, you can ask POEA, you can ask OWA, and even our case handlers po. Yung recruitment ng minors, both ng illegal recruiters at ng ilang unethical na recruitment agencies, it is a systemic problem po. We handled a case, 14 years old, this was in 2018. Kaka-cancel lang po ng lisensya. It took against the license agency to result. Miss Toots, nawala kayo. Okay po, I can hear you again. Opo. Okay. Yes po. So it resulted in the cancellation of the license of the recruitment agency. But it took 1 year. Yes. And yung bata po was really, she was sexually molested po in Saudi Arabia. So this is a very serious problem. And po some specific recommendations for the committee to consider. Number 1 po, sana i-consider po ng DFA, alisin na po yung consular office doon sa mall sa Cotabato City. Kasi we observe, ako po personally, I observe, yung ayusan po nasa coffee shop, a few steps away from the mall.
nakikita po namin, nagsiseminar po kasi kami doon sa Bangsamoro area. Nakikita po namin na may mga transaksyon na patong-patong yung folder sa mga applications ng passports. So, I think po dapat may secured yung location ng consular office. Saka Para appropriate, po na di po hindi ba? na-i-intimidate yung staff. Opo, very open po kasi. So, and malalakas ang loob ng mga illegal recruiters. Pangalawa po, we had a case po, test case na sa Hong Kong ni-recruit yung domestic worker na traffic to Russia. Pilipino po Wow. ang nag-recruit and ginagamit po niya ang Facebook. Wow. The case was dismissed po sa fiscal pa lang kasi yung recruitment daw happened in another country. So we are hoping na we can amend the yung ating anti-illegal recruitment laws to include extraterritoriality po. So basta Pilipino ang nag-illegally recruit sa kapwa Pilipino saan man sa mundo, he or she can be penalized. And additionally, Ms. Susan, dun sa proposed amendments namin sa Anti-Trafficking in Persons Act, sinasama po namin yung accountability ng mga social media platforms at saka mga financial intermediaries na nagiging daluyan, nagfa-facilitate ng ganitong klaseng trafficking. And particular dun po sa mungkahin nyo, we adopted that amendment sa draft ng bill tungkol po sa extraterritoriality. Yes po. Kasi kung tutusin po ma'am, madali kasing ma-convict sa illegal recruitment kesa sa human trafficking. Kasi you have to prove the element of exploitation which normally happens abroad na, so mahirap mag-gather ng evidence. Yung pangatlo po, totoo po yung sinabi ni Sen Joel, yung Integrated Case Management System. This was developed by the OWFs Center for IACAT in partnership with the Global Fund to End Modern Slavery, which is an international organization. Unfortunately, ma'am, yung funding po namin, the project will end this June. So we're hoping na masalo po through the budget para matuloy pa rin po yung proyekto na yun. I don't know if you can hear me po. Yes, I can hear you, Ms. Toots, and makikipagtrabaho ang komite kay Sen Joel pagdating po sa budget deliberations. Ms. Toots, can you hear? Okay. Ms. Toots, can you hear? May isa pa sana akong tanong sa inyo. Ms. Toots? Hello, can you hear me? Okay. Isa pang tanong sana, Ms. Toots. Kasi yung kagawad po mismo sa barangay ni Ms. Omaima, sabi po nung kagawad na may mga recruiter na nagbabahay-bahay para mag-recruit. So, ano pa po kaya ang, 'di ba? Ano pa po yung kailangang intervention sa ground, no? Para matigil yung ganitong trafficking? Knock on your door nga po ngayon yung noon pa po yan, knock on your door Parang talaga. commercial. May passport ka ba? Oh, wow. Yes, may passport ba anak mo? Kung walang passport, kami na bahala dyan. Meron pong iba na nag-iiwan pa ng pera. O ito para sa pamilya nyo. Parang binibili na yung anak, na nahihirapan din po tayo kumuha ng cooperation dahil yung stigma, marami po sa mga families ayaw na lang sabihin na nangyari yun sa mga anak nila, lalo na sa Mindanao, ma'am. So napakalaga po yung role ng local governments na dapat po sana sa barangay level, pag may nagre-recruit, hindi pwedeng mag-recruit na walang permiso ng municipality, yung POEA lang po ang pwedeng magbigay ng recruitment, special recruitment authority. Tapos ma'am, funding po sana for IACATs, hindi po nababanggit, pero meron pong actually task force against the trafficking of OFWs, ang IACAT. Okay. Interagency din po siya
Pero this is part of our project then and our partnership with IACAT. So, pag natapos na po yung project namin with the Global Fund to End Modern Slavery, wala na po yatang funding. So, baka pwede pong ma-institutionalize na siya and mabigyan ng funding, pati po yung integrated case management system. And Yes. last na lang po, Opo. sa US po kasi merong victims assistance law for traffic victims. Ngayon po, San Miguel Corporation has been helping a lot and we're so grateful. 15 po, entrepreneurs na po sila, nagbebenta na po ng Magnolia chicken. But we're hoping po na other private sector partners can also come in. So we're hoping po na may victims assistance law that would also incentivize private sector participation in helping victims of human trafficking. Thank you po, ma'am. Maraming salamat din. Sobrang salamat din po, Ms. Toots. So pagtulungan po natin pagdating sa budget deliberations, yung tungkol sa ICMS, pati yung IACAT Anti-Trafficking of OFWs, at kung meron pong draft or pwede nating i-workshop na draft kaugnay ng Victims Assistance na bill. So maraming salamat, Ms. Toots. Yes, Ms. Toots. If okay lang din po, we are drafting now the Ethical Recruitment Act, which I hope ito na po yung sinabi namin kay Sen Joel. It's not just the OPLE Center, it's other OFW groups din po. And my attention. Maraming salamat, Ms. Toots. And last but not the least, para makompleto yung ating pagdinig, I'd like to call on CATWAP and Center for Migrant Advocacy, si Ms. Irene Abano sa CMA at saka and Ms. Jean, nandito ba si Ms. Jean Enriquez sa CATWAP? Irene, magandang hapon at salamat kahit hapon na nandito ka pa rin. Please, nakamute ka yata, Ms. Irene. So just to complete our hearing, ano po yung mga na-identify nyo pang mga gaps sa tugon ng gobyerno sa problema ng trafficking of persons, especially of women at saka of children, sa karanasan po ng CMA? Maraming pong salamat sa pag-imbita sa Center for Migrant Advocacy. Kami po ay nakikipagtrabaho sa mga OFW family circles sa mga komunidad. At unang-una, ang sinasabi po nila ay talamak talaga ngayon ang illegal recruiters and perhaps traffickers sa community level. Nagbabahay-bahay nga po, saka yung namimigay daw ng flyers, mga nakamotor. No? At hindi nila kilala ang mga taong to. Sa community level po, yung ang sinasabi nilang problema ay kapag may nabibiktima ay ang kahandaan o kakayanan ng ating mga kababaihan na mag-file ng complaint or ng kaso. Kasi hindi lang po siya simpleng mag-file ka lang kasi nagkaroon ka ng problema. Marami pong aspeto yan. Paano yung kanilang pamilya? Kasi usapin po yan ng livelihood. Kasi diba kaya nga sila nag-abroad para kumita tapos nagka-problema, napilitang bumalik. So syempre, ang primary concern nila, paano nila mapupunuan yung remittance na hindi na nila pwedeng ipadala. Pangalawa, yun pong mga encounter ng gender-based violence, halimbawa po harassment, verbal or physical or sexual, ay siyempre nakakatuwa na marinig na itong particular dito sa mga na traffic sa Syria, parang medyo holistic ang service yung naibibigay kasi merong psychosocial, may livelihood, so napakaganda po niyan. So ang gusto lang po sana natin, ito ay maging practice sa lahat ng kaso. So yung proactive na from abroad, ma-coordinate from the shelter itself bago pa man dumating. Para pagdating po dito, hindi sila mangangapa.
At lalo na po pagbaba nila sa kanilang komunidad. Kasi mabuti kung taga rito lang sa malapit. Pero kung taga ron po sa mga malalayong lugar, paano po nila i-access itong mga ganitong integrated assistance na essential services po yan. Ayon nga po sa UN Women, yan po yung mga assistance na kailangan talaga matanggap, lalo na kung meet nila yung gender-based violence. No? So yun po, and then also of course yung legal assistance kasi maganda na yung NBI po ay nagpupursige sa kasong ito, pero paano po kaya yung mga nasa komunidad na paano po kaya sila makaka-access? At hindi lang po yan sa trafficking, kahit po dun sa may mga money claims lang. Yung isa pong binanggit sa Cotabato ay wala na po yung NLRC doon. So hindi nahihirapan sila mag-file ng money claims kasi wala na po, simula po nung mag-BARM, wala na po doon yung NLRC. So nananawagan po sila, sana po meron daw NLRC doon at hindi na nila kailangan pumunta sa, I think, Marbel, na lupa pong malayo, lalo na po ngayong pandemic. So, at itatanong din natin yan, Miss Irene, yung tungkol sa NLRC sa BARM. Mamaya konti kasi may resource person tayo galing sa MSSD BARM. So, but please proceed, Miss Irene, yung gaps at paano pupunuin. Yeah, the other one is that we have been in touch with the BARM Women Commission, and they said that they are very willing to assist our survivors of trafficking. At kung merong mga kailangang i-pilot, for example, na projects, makakatulong sila doon. And of course, to coordinate with the other BARM agencies. So yun lang po muna siguro for now. Okay, maraming salamat, Ms. Irene. At bago ako dumako sa CATWAP to ask another important question para sa ating mga civil society advocates, quick follow-up question dun sa ating MSSD BARM, si Ms. Michelle Agata. Ms. Michelle, andito pa ba kayo? Yes, yes. Sukran, hapon na, nandito pa rin kayo. Thank you so much. Follow up po dun sa panimulang sinabi ni Ms. Irene. So, wala ng NLRC sa BARM, pero ang ganda to hear from your BARM Women Commission na willing din kayo mag-piloting kasama ng CMA and other migrant advocacy groups, no, na responses at prevention sa trafficking. Ma'am, Ms. Michelle, ano po yung structural reasons kaya particularly vulnerable sa trafficking, at least sa kasong narinig natin sa ating tatlong survivors, particularly vulnerable sa trafficking yung young Muslim women? Ano po yung structural reasons para doon? Yes, Madam Chair, this is based on our profiling. Doon po sa profiling namin na it is based on the cultural reason somehow. Maraming parents na medyo hindi sila masyadong devoted doon sa education ng mga children nila, and also because also of the armed conflicts kasi because of this peace and security issue, marami na rin pong nag-abroad, even minors, and also they are not aware po of the legal age to migrate or to apply. And yun na din po yung problema. Karamihan po nito na-recruit po sa rural areas, at karamihan po ng recruiter, almost of the recruiters are the relatives po. Kaya po maraming hindi po, wala, so far parang wala pa pong napoprosecute na illegal recruiters kasi nga po nagpa-back out sila kasi kamag-anak din po nila. So yun po yung isang malaking reason kung bakit maraming nare-recruit kasi wala pa pong nasasampulan so far. Agree. And napakasakit marinig, Ms. Michelle, pero tulad sa ibang mga dinidinig ng komiteng ito na too often family located yung mga krimen laban sa mga bata, no? Pati sa OSAEC, yung online sexual exploitation of children at iba pa. But I think ito ay posibleng simula ng dagdag pang mas epektibong responses natin. I hope that our committee can support you. Halimbawa kapag sinimulan na ng BARM Women Commission ang partnership sa CMA para sa piloting, no, ng
both curative and preventive sa trafficking, lalo na laban sa ating mga batang babae dyan sa BARM. Salamat, Ms. Michelle, and I have a feeling hindi po ito yung huling pakikipag-ugnayan ng komite sa inyo. Shukran. Could I also ask now, Katwap, si Attorney Sevilla, Attorney Cristina Sevilla. Attorney Cristina, sabi po ng isang NGO sa Cotabato, parang dumami pa mas lalo ang pila sa DFA ng mga kumukuha ng passport at madami doon ay mukhang minor. So yung unang tanong ko po sa inyo, do you think the pandemic is making the problem of trafficking worse? Ms. Attorney Cristina, andito pa po ba kayo? Or ibang resource person mula sa CATWAP, andito pa po ba kayo? Kung wala na po, Miss Irene, would you like to take this question? Pwede po nating maalala din na si alias Lenlen, naging child bride din siya. So may intersectionality dito no, mga vulnerabilities at mga challenges na hinaharap ng ating mga bata. So is the pandemic also making these intersectional problems of our young women and children worse? Palagay ko po, based on the feedback from our partners in Mindanao, for example, yung even before pandemic, kasi may problema na tayo. Kaya nga ang dami-dami nag-abroad. If I remember right, ang Maguindanao has been, hindi ko lang alam kung up to now, yung top source of domestic workers yan. No? So, and that was before pandemic. Imagine now, where pandemic na, ibig sabihin, aside dun sa unemployed sa Pilipinas, nadagdagan pa ito nung mga umuwi galing abroad dahil na-display sa pandemic. So talagang ina-expect namin at tama yung feedback ng community na ang dami talaga nagre-recruit bahay-bahay o by motorcycle. Opo, salamat Miss Irene. And dun sa comment nyo, lumalabas talaga na, well, yung sinasabi kanina din ng ibang mga resource persons, we need to go, even while we're undertaking immediate responses, yung systemic responses then going to the roots, whether ito yung social protection o ito yung generation of decent jobs dito sa atin bilang primary and best option ng ating mga kababayan. And then looking at the intersectionality of all these problems and needed solutions. Yes, and may I add, it has to be down to the community, to the municipio and to the barangay level. Kasi, kumbaga, malayo tayo masyado sa national, pero very concrete yung problema sa komunidad. So, efforts has to be done at the different stages from prevention, pre-departure, on-site, and pagbabalik, no, from the community level. Kasi and we should consider na maraming mga LGUs tayo ang walang sapat na kakayahan, particular in terms of budget, no. So although of course hindi ko alam paano yung Mandanas paano yan papapel sa ganyang problema. So yun lang po. Isa pang mahabang at posibleng positibong usapan yan, yung Mandanas resources bilang isa sa pwedeng magamit sa pag-generate, pagpondo, pag-sustain ng ating mga interventions. Sige po, mga kaibigan, no, mga kasama, bago ko po isara yung ating pagdinig, meron po tayong ilang huling salita, no, sa pagdinig natin ngayong araw mula kay Ms. Alice. Ms. Alice, nakikinig po kami sa inyo. Hello po. Gusto ko lang po magpasalamat sa tumulong po sa akin para makuha ako sa amo ko. Kay Consul General Wasim Nana at kay Philippine Ambassador Bida, Ma'am Bida Soraya Bersosa. Ma'am, salamat po. At sa team ng Philippine Embassy sa Damascus, na natira ako doon ng 1 linggo, talagang trabaho po sila. Kay Ma'am kay Ma'am J. Bekema, marami pong salamat, Ma'am.
At kay Sis Emily Chilagan, Sis salamat. Nakilala namin si JB kay manandahi sa iyo. At especially sa inyo, Ma'am, mahal naming Senadora Risa Wala pong Ontiveros, anuman. maraming salamat po. God bless you po sa inyo lahat. At God bless you din po, Miss Alice. At muli, welcome back. At maraming salamat din po sa inyong testimonya na tumutulong hindi lamang sa inyo, pero tutulong pa sa mas maraming kababaihan natin. Bago ko po isara yung ating pagdinig, mga kasama, huling paalala lang po, hiling kay Commissioner Morente sa Bureau of Immigration, yung pong pangalan ng immigration officer na nag-stamp po dun sa passport ni alias Lenlen. At Yes, saka ma'am. po yung, salamat Commissioner, at yung update din po dun sa 349 names sa Viber screenshots, kung ilan po ang actual na na-encode sa system. Would you have that data already for us, Commissioner? Yes, yes, Your Honor, I have it already. Yes, sir. The immigration officer who cleared alias Lenlen Opo. is Immigration Officer 2 Margaret Hali. And he is assigned in Clark Airport at present, but I am issuing an order relieving her from her present assignment and assign her to the admin unit of the Bureau for investigation and All right. to prevent any possible illegal actions again if she's doing it. And as to the 348 names, ma'am, this was upon our request din noon sa Secretariat to furnish us the copy of the Viber messages. Yes. Na-lift po namin doon yung mga names. And it has already been, it's currently undergoing verification by TCE and it's almost done. There were reported instances of no record of departure around 100 of the more than 300 names, and we will provide you the official report. And I also have instructed also the conduct of the investigation to identify who are the immigration officers who did not record the departure of this passenger. Nag-mute po kayo, Commissioner. We would Okay. help. We would seek the assistance of the especially. Nag-mute po kayo ulit, sir. Oops, nawala. May problema yata sa signal si Commissioner. Pero maraming salamat. Yes, Commissioner, you're back. Yes, ma'am. Yun lang po. Okay. We'll be seeking the assistance of the NBI to assist us also in the investigation of this because, of course, we will need the manifest. We will need the sworn statements also of the those who were not. And expected continuing action kay kaugnay ni 2 Margaret Hali-Hali at saka aabangan po ng komite yung validation nyo dun sa aming nagawang na napag-alaman po namin. Tama po kayo, mga 100 ang hindi na-encode kasi sa aming pag-aaral lamang ang na-encode out of the 349 names ay 236 lamang. So I will await the final report of Bureau of Immigration para ma-validate kung tama ba yung aming numero or may mas tama po kayong makukuha. Yes, sir. Maraming salamat po, We'll do it as soon as Commissioner. possible, Your Honor. Thank you very much, sir. So, okay. So, mga kaibigan and dear colleagues, no, sa hearing po na ito, nakita natin na ang Pastilla scam ng mga korap sa loob ng Bureau of Immigration ay isang bahagi lang ng napakalawak at napakalalim na human trafficking operation sa ating bansa. The breadth and depth of this revolting issue is one that we should take seriously. As if exploiting our women is not enough, unscrupulous recruiters and human traffickers are also manipulating and abusing our children.
pinatotohanan ng aming mga witness, sina Omayma, Lenlen at Alea, na dinoktor ang mga passport nila para matago na menor de edad sila, para makalabas sila ng bansa ng hindi kini-question. This is a disgusting modus that needs to be stopped. Kailangan maimbestigahan ng Department of Foreign Affairs at nagtaya silang gagawin nila ang mga illegal na kalakal na namimigay ng pekeng passports. Kanilang imbestigahan. Dapat maimbestigahan ng mas mabuti ng DFA, Philippine Statistics Authority at mga LGUs ang kanilang mga opisyal kung may kasabwat nga ba sa paggawa ng mga pekeng passports o di kaya'y kung may lumalahok sa mga kalakal ng human trafficking criminals. Malalim ang talon. Mukhang may korupsyon at kahina-hinalang galawan sa iba't ibang sulok ng ating mga institusyon. Sa DFA, sa paggawa ng passport, sa DILG, sa pagproseso ng mga birth certificate, at ang dati na nating nakumpirma sa BI, sa pagpapalusot ng ating mga kababayang palabas ng bansa. Narinig rin natin ang mga hinaing ni na Ms. Marites at Elias Ales. Dapat matugunan din ng DFA ang mga reklamo nila, lalo na ng mga kababayan nating nasa atin sa gobyerno na may alam sa modus na ito. Mula sa pag-issue ng birth certificate hanggang sa makarating ang ating mga kababayan sa ibang bansa, harapin nyo na kami. Bago pa man kayo kailangang sentensyahan ng pagkakulong. Let's all help finally resolve this. Let's defend and protect the rights and dignity of our women and of our children. Nang may lubos na pagpapasalamat sa lahat ng ating resource persons, kina Sen. Aimee at Sen. Joel, the chair suspends this hearing. Marami pong salamat.